My Life TV, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Salamat po sa pagbisita. Maraming salamat po, ma'am. Magandang hapon po sa iyo, ma'am. My Life TV. Okay lang po, ma'am. Salamat. My Life 9 TV. Maraming salamat. Uy, kala ko kung sino. Ikaw pala to. Kumusta? Manay, kumusta Manay? Mega love shout out daw, Monica. 11 views 11 hours ago, o di ba? Salamat sa patamsak, Manay. Nandito ako sa bahay mo ha. Tatamsakan ko ang iyong bahay, Manay. Bakit nabago yung bahay mo? Binago mo yung bahay mo? Yung pangalan ng channel mo, binago mo? Parang nabago yung pangalan mo. Kumusta? Parang nagtaka ako sa bahay mo, nabago. Ten minutes and 43 seconds. Panoorin ko lang muna tong bahay mo ha, bago ako magtamsa ka. Pauwi ka saan? Sa probinsya? Panoorin ko lang muna to bahay mo. Yan. Nandito ako sa bahay mo. Saan ka papunta nito? Ganda ng daan ha.
Kumusta na my life 9TV? Kumusta na? Malaki-laki na rin bahay mo 307, road to grade 4 ka na rin. Nangingisda ka pa ba? Parang ganito rin yung bahay mo dati Maraming salamat guys sa mga patamsak nyo. Maraming salamat. Dilim ng daan. Madilim ang daan. Oo nga, ako nga rin lagi lagas Hindi ako makasampa-sampa sa 3K. lugar to ng maraming aswang talaga. Linagay mo talaga lugar ng maraming aswang. Lugar ba ng maraming tik-tik? Nag-love shout out sa 3 million in the house at maraming salamat sa mga patamsak nyo. Maraming salamat. Kung nag-love shout out kapatid na Barok. Kumusta kapatid na Barok? Kumusta? Wala akong LS kahapon. Kailangan akong sunod-sunod na mag-LS. Mag-9 na. kailangan mag-LS. Mag-9 na. Magka-cut off na naman. Wala, tinatamad kasi ako kahapon Tinamad ako kahapon. Tsaka hindi maganda pakiramdam ko. FF channel, mega love shout out to you my friend from Team Bosca. Mega love shout out. Please drop your link my friend. Ganon din ikaw kapatid na finest. Mag-drop ka na rin ng iyong bahay kapatid. Thank you my friend. Cut off. Oo, cut off na naman sa 9. 5 na ngayon. 4 days to go. Cut off na naman. Ng ating kabuhayan showcase. Guys, nagbaba po ng bahay si FF channel. From Team Bosca. Mega love shout out to you host. Team Bosca. $5 na lang kulang ko. I am always fine, my friend. I am good. I am always okay, my friend. FF channel. $5 na lang, guys. $5 na lang. Parang awa nyo na, maluoy. Oo, $5 na lang talaga ang kulang ko, guys. Guys, if you want to support my channel, please. Just only a $5. Oh, di ba? English 'yon. English pa more. Mamaya Barok pa more. Oo, kapatid. Na Barok. Para sa threshold ko, $5 na lang talaga, promise. Kaya parang awa nyo na guys, wag nyo na skip harang ko. Lalo na nandiyan kayo sa abroad, yung mga nasa abroad guys, parang awa nyo na wag nyo na skip harang ko. Kahit ngayon lang. Just only $5. Maluoy na sa inyong pobreng host para makasahod na ako. Para may pamasahe na ako pauwi. Pauwi sa Bicol at doon na tayo sa Bicol naman magchismisan, magchikahan. Doon naman tayo sa Bicol magkwentuhan. Uuwi na ako sa Bicol. This coming 28. Maybe 25. Maybe 25 or 28 ganyan ang pag-uwi ko. Kailangan magkano padala ng YT pag nabuo? Kailangan pag nakuha mo yung $100, i-convert mo sa pesos dito sa Pilipinas, siguro mga 5,000 din 'yon. Tapos bawasan ka pa ng tax mo, babawasan ka ng tax na 15%.
Tapos, babawasan ka pa ng 5% ng bangko, almost mga 4,000, mahigit na lang ang aking sasahurin. Ganun mga kapatid. Kasi may 15% tayong tax dito sa YT. Yung mga nag-apply na ng tax dito sa YT kasi kailangan natin talagang i-apply. Kasi kung hindi natin apply, 30% ang kalta sa atin. Kaya 15% aayusin nyo ang inyong tax dito sa YT. Pakatapos, plus 5% sa bangko, depende sa bangko kung saan kayo nag-open. Kaya almost mga 4,000, mga 4,500 or ganun, mga 4, basta ganun mga 4,500 ang linis sa akin nun. Kaya guys, parang awa nyo naman, hindi naman lang po para sa akin yan. Itong sweldo ko po, hindi lang naman po para sa akin. Pag uwi ko po dun sa Bicol, magkakaroon po ako ng community. Ibig sabihin, gagawa po tayo ng community feeding program doon po sa amin. Magpapa-feeding po ako doon sa mga bata sa daycare center. Kasi pangako ko po yan dahil hindi ko po natupad yung aking pangako ng nakaraan na magdo-donate po ako sa chapel namin. Kaya ang gagawin ko na lang po dahil hindi ko siya natupad, magpapa-feeding program na lang po ako sa mga daycare doon po sa amin sa barangay po namin. Sa mga bata po, yung mga daycare 1 at saka daycare 2. Magpapakain na lang po ako, gagawa na lang po ako sa community namin. Kaya guys, parang awan nyo naman po, support nyo naman po channel ko. Makikita nyo naman po yan mga kapatid pag uwi ko ngayon na November doon sa amin at i-upload ko yan. Magpapakain po tayo sa mga bata. Opo, kapatid na Barok, kailangan natin every month makakuha ng $100 na threshold para po tayo ay makasahod every month. Once na hindi po natin nakuha ang $100 every month, the following month naman po uli, sasama yung ating sahod hanggang mabuo po natin siya. The following month naman po, hindi pa natin nakuha ang ating $100. Aabot tayo ng 3 months. Katulad po sa akin ngayon mga kapatid, umabot pa ako ng 3 months bago ako makasahod kasi hindi ko naman po siya agad-agad nabubuo every month. Kapatid na My Life 9 TV, ito patapos na po yung palabas. Magkakalimbang na po ako sa iyo. Magtatamsak na kasi dati nakakalimbang na to sa iyo. Yan kapatid na My Life, salamat. Kaya guys, parang awa nyo na po. Don't skip the ads, please. Tulong nyo na lang po yan sa akin at tulong nyo na rin lang po yan sa gagawin ko po ng community doon sa amin. Para makatulong din naman po tayo dun sa mga bata. Yung pang naisipan kong gawin ngayon. Mega love shout out sa iyo, Kois. Guys, nagbaba po na ba sa FF channel? Baka di nyo pa kaibigan. Mega love shout sa iyo, Kois. Manoy, kumusta? Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patamsak sa pagbisita. Hindi kasi maganda yung pakiramdam ko kahapon mga kapatid, nasakit po yung ulo ko sa puyat. Alam ko pong may migraine ako kasi yung sakit po ng ulo ko dito lang po sa likod. Sa likod ng ulo ko po yung nasakit kasi sa sobrang puyat. Okay lang yun, Kois. Okay lang yun. Walang problema, Kois. Salamat, Kois. Kaya guys, parang awa nyo na po, don't skip the ads kasi kailangan ko pong maghabol na ngayon kasi mag-9 na magka-cut off na naman po. Kailangan ko makasahod para sa pag-uwi ko pa sa Bicol, isang-isa pa po dyan para makasahod na rin po ako para makauwi na po ako at para yung natitira pong pera, meron naman po akong pang-community sa amin doon sa barangay namin. Pangako ko po yan mga kapatid. Hindi po kapatid na Barok. Once po na halimbawa August naka $9 ka po tapos September naka $115 ka po. Bali ang sahod mo po niyan ay October 22. Dito po sa amin sa Pilipinas kung September kung August po nagkaroon ka na $9 at hindi mo nabuo yung $100 threshold mo tapos pagdating po ng October
nabuo mo po yung $100 threshold mo, kasabay na po yung August to September. Kasabay na po yun. Pag October po, makakasahod ka na po no ng yung 115 mo plus 9. Pagsasamahin na po yun. Tapos by October 22 dito sa amin sa Pilipinas, mag-i-email na po sa iyo si Lolo para i-forward na po sa iyo ang sahod mo sa account mo sa bangko mo. Ganun po. Kasi yung August 9 mo naka $9 ka, yung August mo ka na $9 ka, tapos yung October mo naka 115 ka, halos mahigit na pong $100 yung nakuha mo. Kaya mag-i-email na po sa iyo si Lolo ng 22 sa Pilipinas, sa ibang bansa, sa Amerika, or basta sa ibang bansa po is every 21 of the month. Advance po sa ibang bansa ng isang araw. Sa Pilipinas 22, sa inyo dito sa Pilipinas 22, sa inyo 21. Ganun po. Tapos yung yung in the rest na naman po ng yung $15 ipapadala yung September hindi po. Basta pag alimbawa yung August mo po is nakabuo ka ng $9, ibig sabihin hindi pa kumpleto yung $100 threshold mo. Pagdating ng September mo, nakuha mo is $115, yung $9 mo plus 115, pagsasamahin yun. Tapos, pagdating ng October 21, sa inyo sa ibang bansa, mag-i-email na si Lolo para ipo-forward niya yung sweldo sa inyo sa account nyo. Ganun po. Hindi kasi kung kapatid na Barok, kung totoosin po, ang kailangan ng sweldo po natin, once na na-reach po natin yung $100, every month pwede po tayong sumweldo. Katulad po sa akin ng September, naka $44 lang po ako. Hindi ko siya nabuo. Ibig sabihin hindi po ako susweldo. Tapos pagdating ko naman po ng October, naka $44 na naman po ako. Hindi pa ako nakasweldo. Kailangan ngayon na November, magka-cut off na sa 9, kailangan mabuo ko na siya para makasweldo ako ng buong $100. Kaya ibig sabihin, 3 months pa ako hindi nakasweldo kasi 2 months pala, 2 months na hindi ako nakasweldo. Kaya kailangan ngayon ng November, mabuo ko siya bago mag-9. $115 nga lang pinadala. Hindi, yung $115 mo po, buo, sahod na po yun. Kapatid na Barok. Kung nabuo mo na po yung $115, sahod na po yun. Nag-i-email na po nun si Lolo kasi nabuo mo na po siya yung $100. Ganun po. Pag nabuo nyo na po ang $100, sumobra pa siya, mag 115, mag 20, mag 200, mag 300, sweldo na po yun. Mag-i-email na po sa inyo si Lolo noon na ipinorward na po ang sweldo nyo sa account nyo. Ganun po yun. Nabuo nyo muna po yung sweldo mo Naka 115 ka na nga Sobra na sa $100. Oo. Ayan, nabuo mo na yung 115 kaya pinadala na sa'yo. May email na si Lolo nun. Kahit tingnan mo yung AdSense mo noon, wala na yung dust doon na kulay blue. Yung doon sa Google AdSense mo sa Google Chrome, doon mo makikita. Opo. Ayan, nag-email na pala sa iyo. Yan, pwede mo na sweldohin yun. I-convert mo na, kung dito sa Pilipinas, converted na yan dito sa Pilipinas, nasa mahigit 5 na yun. Opo, hindi. Hindi yun naiwan ng August. Ano yun? Hindi po pwede maiwan yung August nun. Yung August mo at saka yung September mo na pinagsama na yon, kapatid na Barako. Pinagsama na, Barako. Nasahod mo na yon. Pinagsama na yung August at saka yung September mo. 'Di ba? Sabi mo $9 yung August mo. Pagdating ng September is naka 115 ka. Kasama na po yung 115 at saka yung $9. Yung $9 at saka yung 115 pinagsama na po yung kaya ayan nabuo ng 115. Hindi po pwedeng maiwan ang August, kapatid na Barok. Hindi po pwedeng maiiwan ang August. Alam nga naman mauna yung September bago yung August. Yung August at September mo po pinagsama na.
Ganun po ang kwentada sa YT. Kasi hindi mo siya nakuha ng August, nakuha mo siya ng September. Hindi mo siya nabuo ng August, kasi $9 lang. Pagdating ng September, naka 115 ka, kasama na po yung August sa September. Katulad po sa akin, yung September ko to October, pinagsama na po yun. Plus yung ngayon na November, pagsasamahin pa po yun, hanggang mabuo ko yung $100, kahit ilang buwan ko siya marating, basta mabuo ko yung $100, masusweldo ko yun. Oo, reflected po yun sa AdSense mo yun, kapatid na Barok. Papasok po yun doon. Makikita mo po yun doon na nabuo mo siya by September yung sahod mo, kasi pag sinahod mo na yun, makikita mo po doon sa Google Chrome mo, sa pinakababa ng AdSense mo, may nakalagay po doon na nabuo mo siya. Reflected na po yun doon. Yung October mo naman po, papasok na naman po yan by November. Kasi yung October mo po, $15 lang, kailangan buuhin mo na naman siya ngayon na November. Para pag nabuo mo siya na $100, susulduhin mo na naman siya ngayon na ngayon na November 21 dyan sa inyo. Kasi sa amin, November 22. Ganon po yun. Yung kung katulad sa akin, so matotal, di pa dating 100 di kapasahod. Opo, ganon, Barok. Hanggang hindi mo mabuo ang $100, hindi ka sasahod. Consistent naman po yan. Nagre-reflect naman po yan doon sa Google AdSense natin. At saka pag pinadala po sa atin yung sahod, makikita mo po doon sa baba kung ilan yung total lahat ng nasahod mo. Katulad sa akin, September, October, hindi ko nabuo. Oh. Ngayon na November, kailangan mabuo ko siya, $100. Kaya $5 na lang ang kulang ko. $5 na lang, mga kapatid. Kaya please guys, don't skip my ads. Because I need a $5. Guys, parang awa nyo na. Wag nyo na pong skip ads ko. $5 na lang po, promise ang kulang ko para po makasweldo naman ako. Hindi naman po yan para sa akin lang. Ang aking channel po hindi lang para sa akin. Hindi lang pong pang sarili ang iniisip ko po sa channel ko. Kung titingnan nyo po ang aking mga vlog, ang aking mga video, may nagawa na rin po ako ng tulong. May nabigyan na rin po ako ng tulong, mga kapatid. Kaya sana naman po, wag nyo naman pong skip ads ko. Labi tayo kay Tulfo, grabe siya. Parang awa nyo na guys, wag nyo naman po skip ads ko. O kung gusto nyo naman po, skip nyo ads ko, paliparan nyo. Akala ko okay na. Nang nakaraan kasi pinaliparan ako ni Ma'am Mila Pry. Na si Ma'am Mila Pry na nasa Switzerland, pinaliparan ako ng $10 ata yung pinaliparan ako ni Ma'am Mila Pry. Kaso nga lang, kinuwenta ko po ngayon hindi pa sapat. Nagkukulang pa po ako ng $5 promise, mga kapatid. Kasi nakiusap po ako kay Ma'am Mila Pry na paliparan niya ako para lang mabuo ko yung sweldo ko. Nang kinuwenta ko ngayon, kasi pumasok na yung pinalipad niya sa akin, hindi pa, nagkukulang pa ako, promise mga kapatid. Kaya sana na huwag niyo pong skip ads ko. Parang awan niyo na. Para makatulong naman po tayo mga kapatid sa iba. Lalo sa mga bata po mga kapatid, magpapapiding program po ako doon sa amin pag uwi ko ngayon na November. Kaya ang sweldo ko po, susuldong ko to doon sa Bicol. Doon ko na lang po susuldong sa Bicol kasi kung dito ko po susuldong baka magastos ko lang. Kaya doon ko na lang po susuldong sa bayan na sa city. Tapos yun, mamimili na ako ng ipapakain ko doon sa mga bata. Magpapapiding program po ako sa mga daycare. Daycare 1 at saka daycare 2. Gagawa po tayo ng kabutihan sa iba, wag lang po para sa sarili natin. Init naman.
Maraming salamat, Wangbu, sa padaan mo, sa patusok mo. Maraming salamat. Maraming salamat, kapatid, sa patusok. Ingat, kapatid, sa pagpasok sa trabaho. Maraming salamat, kapatid. Maraming salamat sa patamsak mo. Maraming salamat. Ingat.
Ay, mega love shout out sa'yo, Auntie Baby Mix Vlog. Mega love shout out. Maraming salamat po, kapatid na Auntie Baby. Meron ka na pong moderator. Maraming salamat. Pasensya na, di ko kayo napansin. Nagpapalong ako ng kuko. Pasensya na po. Opo, pwede po Auntie Baby magbaba ng bahay po. Baba po kayo bahay nyo. Kung may premiere po kami, bagong new upload video po, baba nyo po. Baba nyo po Auntie Baby, bahay nyo po para bisitahin natin at mabigyan kita kahit ng isang ayuda kung hindi ko pa kayo nabigyan. Nandito po ako sa bahay nyo Auntie Baby ha. Malaki na rin bahay nyo guys. Paiwan lang ng baka, sabi po ni Auntie Baby. Mag-iwan lang daw po kayo ng bakas at doon po kayo susundan ni Auntie Baby. Huwag po kayo mag-alala, legit po yan. Magbabalik po yan sa inyo mga kapatid. Sarap naman ito Auntie Baby. Thank you my friend, James Gipi Gipi. Sana all. Sarap naman ito. Oy, maraming salamat po Auntie Baby sa inyong palipad. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat sa inyong palipad. Maraming salamat po. Nandito po ako sa bayan nyo. Ayan po. Bibigyan ko po kayo ng dalawang ayuda, ma'am. Papanoorin ko lang muna po ito inyong palabas bago po ako sa inyo magtatamsak dikit kalimbang. A Day in My Life, Auntie Baby Mix Vlog. 2.07k. Opo ma'am, panonoorin ko lang mo po. Bago pa ako sa inyo magdidikit kalimbang at magbabakas. Sandali lang po, dalawa pa ibibigay ko sa inyo. Pero nga. I-post mo muna. Auntie Baby, nandiyan ka pa po. Dalawa po ibibigay ko sa inyo ha. Ayan po. Ay, tatakpan. Ayan po. Ayan. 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 Tapos ito po. Dalawa po ibibigay ko sa inyo. Panonoorin ko lang muna po bago ako magdidikit kalimbang. Maiksi lang naman po ang inyong video. 9 minutes and 57 seconds lang naman po ito. Para sure pong didikit po at hindi malalagas. Ito pong isa, road to grade 3 na po ito. Road to grade 3 na po itong isang to. Ito, road to grade 3 at nag-ALS na rin po ito. Naka-silent LS na rin po ito ng 2 beses. 3 beses. Ito naman pong isa, road to grade 2. Yung isa po, road to grade 2. Yung isa, road to grade 3 po. Kaya, sure na sure po yan nadidikit sa inyo. Hindi po yan ninja, hindi po yan alagad. Pinangingisda ko po yan kasi Auntie Baby, pinalalaki ko na po. Para ma-monetize din po itong dalawang channel ko na to. Ang papasok po sa iyo si Ron Vlog, pakata si Monica Vlog po. Para yun po silang ipapamoni ko, pinangingisda ko po. Ako rin po, Auntie Baby, wala rin po ako ninja. Ito pong dalawang to, pareho ko po to pinalalago kasi gusto ko tong ipamoni. Opo, Auntie Baby.
para mamonitorin po tong dalawang to. Kaya hindi pa ako gumawa ng ninja, hindi rin pa ako gumawa ng alagad. Ginawa ko lang po to para mapalaki, mapalago at para makipagdikitan din po, para maging legit, hindi po siya maging ninja. Kasi kung ninja po nalalagas po talaga. Lalo pag hindi man lang ipanood, hindi man lang panoorin ng kahit mga 3 minutes o kung maiksi lang naman ang video, hindi tapusin. Kasi dito nga po talaga sa mundo na YT, kailangan dito yung organic, yung legit na ating mga bahay na dinadala. Pag ako po nangingisda, Auntie Bibi, siguro ang nakadikit naman po sa inyo itong aking main. Opo, Auntie Bibi, maraming salamat po. Papanoorin ko lang muna po to ha. Tatapusin ko po to, 9 minutes lang naman po ang video nyo. Almost 10 minutes po. Tatapusin ko to bago ko ito idikit kalimbang at mag-iwan ako ng bakas. Kasi total wala naman pong tao pa, kaya tatapusin ko po itong palabas nyo. Para dagdag na rin po sa WH. At bilang sukli ko na rin po sa inyong pakuli sa akin, maraming salamat po. Gagawin ko po tong legit sa inyo para hindi po tumalagas. Nandito po ako, Auntie Bibi, sa Cavite ngayon, sa Kawit, Cavite. Pero sa 25, uuwi na po ako ng Bicol. Kung hindi po 25, 28, uuwi na po ako. Para doon na muna po ako sa Bicol sa Pasko, bagong taon, tsaka sa birthday ko. Maraming salamat, Auntie Bibi, sa inyong pakulay. Malaking tulong po yan kasi naghahabol po talaga ako. $5 na lang talaga po kulang ko para mabuo ko po yung $100. 3 months pa ako hindi nakasahod. Cut off na po ngayon dito na Anuebis sa Pilipinas. Sa ibang bansa, di ko alam kung kailan ang cut off niyo dyan. Pero ang sahod dyan, nag-i-email si Lolo is 21 of the month. Dito kasi sa Pilipinas, 22. Nagpapadala ng email dito. Ganda naman ito, oh. Dami pagkain. Kailan kaya ako makakatikim itong mga chocolate? Sana all, madaling chocolate. O, diba? Sige po, Auntie Bebe, wag po kayo mag-alala. Papasok po sa inyo si Monica Vlogs, Road to Grade 2, tapos si Ron Vlog, Road to Grade 3. Nag-iiwan pa ako ng bakas, ilalagay ko po ang aking pangalan sa dulo, pero para alam nyo po na galing sa akin. Ha? Maraming salamat po, Auntie Bebe, maraming salamat. Ganon din po kayo, Auntie Baby. Ingat din po kayo dyan sa Hong Kong. Ingat po kayo lagi. Lalo sa pagpasok sa trabaho. Ingat po kayo lagi. Pagsumparo. Gulo-gulo. O ko sa'yo. Salamat, Koy. Salamat. Salamat sa patamsak mo, Goy. Nag-LS ka ba kagabi? Mukhang hindi kita napansin, Goy, na nag-LS ka. Kasi, alas umaga na rin ako natulog eh. Ay, hindi pala. Natulog pala ako ng alas 9. Tapos nagising ako ng 1:00. Kasi nga, medyo nasakit yung ulo ko sa kapuyat. Yung migraine ko umaatake. Kaya nagising ako ng mga 1:00. Tapos natulog naman ako ng mga bandang alas 5.
Oh, kaya alam ko wala kang kung kasi hindi kita napansin eh. Ako naman, hindi ako masyadong makatulog kasi inaatake ako ng migraine ko. Kaya hindi ako nakapag-LS din kagabi. Medyo masakit kasi ulo ko kahapon. Kaya ngayon medyo masakit-sakit pa nga eh. Pero kailangan kong mag-LS goy. Kasi cut off na sa 9:05 na ngayon. Tsaka may premiere ako ngayon. Kaya nag-LS ako. Pero aaraw-arawin ko to, susunod-sunodin ko to. Kasi kailangan ko mag-LS dahil nagkukulang pa ako ng $5 goy. Akala ko kompleto na. Yung pinalipad sa akin ni Mamila Pre, akala ko kompleto na. Nagkulang pa ako. Kinuwenta ko, tinitingnan ko yung threshold ko kulang pa $5. Auntie Bibi, ito na po ha. Patapos na po ang inyong palabas. Mag-iiwan na po ako ng bakas. Mamaya mag-alis ka, Goy. Bad trip din ako, hindi ko nabuksan ang YT ko. Bakit? Hindi yun na-hack. Baka hindi mo kasi inayos yung kuwan yan, yung second step verification. Goy, baka hindi mo inayos yung second step verification mo kaya hindi mo yan nabuksan. Hindi yan Goy na-hack malamang. Baka hindi mo yan inayos yung second step verification mo kaya hindi mo nabubuksan. Auntie Bebe, ito na po ha. Magtatamsak dikit na po ako sa inyo at may iwan na po akong bakas. Ayan, natapos ko pang iyong palabas, Auntie Bebe. Ayan po, Auntie Bebe. Salamat. Hindi ko nakita yung pa. Ayan po yung unang bigay ko po sa inyo, Auntie Bebe. Ito po yung pangalawa, patapos na rin po. Yan, Auntie Baby, patapos na po ang inyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako. Nag-iwan na ako ng bakas. Salamat, Auntie Baby. Pangalawang bigay po sa inyo. Okay naman yung second step verification mo. Naka-on na ba? Kailan pa, Goy? Kailan pa hindi nabuksan? Kasi Goy, kung naayos mo ng second step verification niyan, Goy, hindi yan mahahack. Hindi yan mahahack, Goy, kung naayos mo ng second step verification mo kasi once na may nangialam niyan, may papasok na ibang
tao gustong mag-login dyan, may mag-a-appear sa'yo. Magpapadala si Lolo ng email sa'yo na may nangingialam ng bahay mo. Nag-love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat sa inyong patamsak. Patrick, yung sipon mo, paano kanyang lilipat sa lilipatan mo? Kapon hindi ko nabuksan, nakita ko ibang IP PC gamit. Saan mo tiningnan, Goy? Sa akin kasi noon, Goy, na nang ibinibigay ko na sana to nung kay Rio na account ko, naaalala mo ba noon, Goy, ng yung na disapprove ako na sa monetization ko, Goy, sa login history. Okay. Naalala mo noon sa second step ano nang na hindi ako na money noon ng unang apply ko noon, 'di ba? Parang nawalan ako ng pag-asa noon, na-visit ako noon. Ibinibigay ko to kay Rio noon account ko noon itong channel ko. Tapos nagla-login siya sa PC niya noon sa trabaho niya. Pagkatapos nag-a-appear talaga sa akin, Goy, na may pumapasok dito sa main channel ko. May pumapasok siya sa akin na uh, na pumapasok sa akin na ibang naglalagin, pero alam kong si Rio noon ang naglalagin sa akin kasi magkausap kami kasi binibigay ko nga sa kanya noon. Tapos may code noon na kailangan kong pindutin para makapag-login si Rio noon sa akin. Hindi ko naman alam noon na kailangan kong pindutin yun, kaya hindi ko yan pinindot noon. Kaya hindi siya nakapasok nakapasok sa akin si Rio pero hindi siya nakapag-login kasi hindi ko inaccept. Ganun noon. Tapos, mga ilang minuto, nag-email sa akin yung si Lolo na may ang suspicious daw na pumapasok sa account ko. Alam ko naman, si Rio noon ang pumapasok sa akin. Kaya noon, nalaman ko noon na may naglalagin sa akin, pero alam ko nga si Rio. Kasi ibinigay ko nga sa kanya na yung password ko noon kay Rio. Tapos, ang ginawa ko noon, nang hindi ko inaccept ng si Rio, kasi hindi ko alam na pipindutin yun, wala naman nakapagsabi sa akin noon, na pindutin yun para ma-accept ko noon si Rio, para makapalagay siya sa akin. Pinalitan ko siya ngayon ng password, Goy. Pinalitan ko uli siya ng password, naibigay ko na nung kay Rio yung password ko, tapos pinalitan ko uli. Binago ko yung password ko noon, tapos nang nag-second step verification ako, gumamit uli ako ng panibagong password. Bali dalawa ang password ko na ngayon plus yung number pa na ginamit ko. Kaya once na may papasok sa account ko noon, mag-a-appear dito sa cellphone ko na to, sa cellphone ng anak ko na to. Once na nasira to, nawala to, hindi ko ma-open. Kaya kailangan pag may nagtangkang pumasok diyan dito sa main channel ko kung saan mo ako nakikita, kailangan aprubahan ko dito sa isa kasi pag hindi na aprobahan dito sa isa, ibig sabihin may gustong pumasok sa account ko kasi ito yung main ko itong monitor ko Kailangan pag may papasok, tanggapin nitong isa. Pag hindi tinanggap nitong isa, unsuspicious siya. Ganun. Kaya iniingatan ko tong masira kasi nandito yung isang password ko sa cellphone na to ng anak ko. Mayroong nag-login kaso hindi pinansin.
alam niya password mo. Hindi yan maglalagin dyan kung di niya alam password mo. Baka naglagin ka sa computer shop o naglagin ka sa ibang cellphone ng kasamahan mo, kaibigan mo. Tapos hindi mo linag out. Kape palagoy, kape. Kaya noon, yung sabi ni Lolo na nag-email agad si Lolo noon sa amin, kaya sinabihan ko noon si Mary Ana Unggoy, naggawin niya yung second step verification niya kasi nga para doon sa security, sa second step verification, just in case na may mag-login. Tapos, requirements talaga yun ni Lolo, pag November 1, pag hindi mo pa inayos yung second step verification mo, hindi mo ma-open siya hanggang hindi mo inaayos yung second step verification. Kaya ako noon, inayos ko agad. Pati ngayon sa FB ko eh. Di ba nagbago yung FB ngayon? Kung napapansin mo, Goy, nagbago ang format ng FB ngayon. O di ba? Ang FB ata ngayon, ang pangalan ng FB ay hindi na FB ngayon. Hindi lang inalis yung FB, yung Facebook. Pero ibang company na ngayon ang Facebook. Yun ang pakakarinig ko sa balita o sa... Basta yun. Pagkakarinig ko ata sa balita. Eh, kahit naman sa akin, nakapublic naman sa akin eh. Ang information ko, Goy, eh. Nakapublic ang information ko sa akin, kaso nga lang sa akin, Goy, yung ibang information ko, hindi ko sa pinablik. Private ko yun dapat. Ang information natin sa YT natin, dapat naka-private para sa atin. Sa atin lang yung kasi atin yan eh. Hindi naman natin i-public yan. Ang ibig sabihin kong na naka-public sa akin, yung channel ko, pakatapos yung kung ano-ano pa, yun lang. Pero yung pagdating sa password ko, pakatapos sa cellphone number ko, naka-private, sa akin lang yun, private ko, personal information ko yun eh. Hindi ko dapat yun i-public. Kasi baka kasi ilinagin mo ng ilinagin kung ano-ano, 'di ba? May Kumu ka, 'di ba? Kung may ano-ano ka, ilinagin mo, naka-attach yung YT mo, ay yung Google Chrome mo sa YT mo, naka-attach pa doon sa Kumu mo, naka-attach pa doon sa kwan mo, sa Facebook page mo, kung ano-ano pang aning-aning na meron ka. Hindi mo na talaga yun maipa-private. Na-public mo na eh. So ano ngayon ang gamit mo na YT? Sige nga, baba ka nga ng bahay mo. Kung nahack yan, Goy, mawawala lahat ang video mo doon. Syunga-syunga. Huwag kang ano. Kung nahack yan, Goy, mawawala lahat ng video mo doon. Papalitan nyo ng pangalan na nila. Pati yung ibang video mo doon, aalisin na. Kung nahack yan. Katulad yun doon kay Madam Kilay, di ba? Nahack yun. Pinalitan yung mga video niya. Pati yung pangalan channel, pinalitan na. Pero na-recover pa yung kay Madam Kilay ibang account gamit ko sa mga iba site. Baka nakon lang yang Goy. Hindi dumaan na yun. Baka na kuan lang yan, baka na report lang, Goy. Baka within 3 days lang. Tingnan mo nga yung main channel mo kung nandoon pa yung mga video mo. Tingnan mo nga, Goy, kung nandoon pa, kasi kung nakahack yan, mawawala lahat ng video mo. Ibang pangalan na nandoon. Ganun ang pagkakaalam ko, Goy. Oh, hindi yan na-hack. Hindi yan na-hack. Kung nandyan pa yung pangalan mo, nandyan pa yung mga video mo, hindi yan na-hack. Baka na-report ka lang.
Big love shout out sa 4 million in the house at saka sa 11 na patamsak. Maraming salamat. Ngayon lang yan. Kaya nga ako nag-live ngayon kasi may premiere ako eh. Ngayon yan, Goy. Tamsakan mo naman, premiere ko. May premiere ako ngayon. 82 minutes na lang, magpi-premiere na ako. Anong matagal na? Ibababa ko ba yan kung matagal na? Hindi na, alam mo naman hindi ako nagbababa ng premiere basta-basta. Kahit mga regular videos ko nga, bibihira ako magbaba ng regular videos ko para patamsakan, di ba? Pinatatamsakan ko sa iba. Pero yung madalas kong ibaba sa sarili kong live, bihira. Alam mo naman, di ba? Bihira ako magbaba. Pogi ko pala, no, Goy? Pogi ko pala, no, Goy, no? Napansin ko ngayon pogi ako. Ay, may balita ka pa ba kay Kwan? Kay Rizal? Hindi ko na nakikita siya, si Rizal. Kahit pumasok sa akin, di na rin napasok. Nakapasyal ba sa'yo si Rizal? Goy? Di ko na nakikita talaga si Rizal. Nakakamiss din yun. Buti nga sa'yo, si Rio nakapasok pa isang beses. Sa akin, wala na talaga. Nakikita ko siya naka-online. Bira lang ako doon mag-PM. Pag gusto ko lang visitin yun, saka ako nag-PM sa kanya. Pero nakikita ko siya nag-upload ng video niya sa Facebook. Ewan ko kung sa kanya yung negosyo yung kape. Oo, 2 box, deliver sa kanya. Ewan kung negosyo niya yung kape na yun. 2 box kasi bagong deliver sa kanya nakita ko. Kung hindi ako nagkakamali ha. Matagal-tagal na rin yun sa akin nakapasyal. Si Rio. Malapit na ako Goy umuwi. Oo nga eh, sayang din eh. Kumpleto na yun eh. Kumpleto na sa oras yun si Rio eh. I-apply niya na lang eh. Ayaw i-apply. Sana nakasahod na rin siya kahit papano. Sana nakapalipad na rin ako sa kanya. Nakabawi-bawi na sana siya sa akin. Laki-laki ng utang ko doon. Kay Rio. Laki ng utang na loob ko sa kanya. Kahit sa inyo. Kay Mary Ann, nakapalipad na ako sa kanya, nakapamember na ako sa kanya eh. Kay Mary Ann. Sa'yo, hindi pa. Kay Rizal, hindi pa ako nakakapamember. Kasi minsan natsyempo, walang load yung Gcash. Sa'yo, tapos kay Rizal, tapos kay Rio, hindi pa ako nakakapamember. Malaki na utang ko rin sa inyo. Oo nga eh. Kaya nga, yung sinasabi niya noon, parang tinutuon niya na
na libangan niya lang, gusto niya lang maglibang nang nasa abroad pa siya kasi nga 'di ba nakakainip din sa ibang bansa. Kaya naging libangan niya na rin ang pagningisda, pagtatambay sa mga LS. Pero kung para sa akin, total nandito na naman lang siya. Tinuloy niya na lang sana kahit libangan niya, o 'di ba kahit papaano, kahit hindi niya inaasahan kasi kaya niya naman ang buhay, may posible naman siya. Masaya rin kasi pag unang sumahod ka sa YT na nagbunga yung pinaghirapan mo, yung pagod. Masaya rin kasi. Na binigay niya na lang sa akin yung channel niya. Ako nagtuloy, 'di ba? Salamat sa patamsak. Merly, team bahay po. Mega love shout out sa iyo kapatid na Merly. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Oo, dapat in-upload niya muna sa YT, tapos paka-upload niya sa YT, in-upload niya sa Facebook. Pwede naman yun eh, pasok pa rin dun sa kanya ang kwan eh. Ang views nun. Salamat kapatid na Merly. Baba ka po bahay mo kapatid na Merly. Ayoko, sabay ganun. O ka sa'yo, wala ka. Basta sinabihan kitang magbaba. May mga LS na napapasyalan po ako mga kapatid na hindi ka man lang sabihan na ibaba ang bahay mo kung may premiere o may new upload kang video. Hindi man lang sabihan ka na ibaba mo ang bahay mo. Basta binigyan ka nila ng jacket, bahala ka kung magbaba ka o hindi. Minsan siyempre nakakaalangan was na hindi ka sinabihan na magbaba ng bahay, di ba? Kaya hindi ako nagbababa, sabay layas ako. Bahala ka kung ayaw mo ibaba. Nagpunta ka sa akin, di ka rin nagbaba. Hindi ba ako sinabihan eh, di ba? Ganun po ako mga kapatid. Para malaman nyo po, pag pumasok po ako sa LS nyo, binigyan nyo ako ng jacket or ng moderator. Pag hindi nyo ako sinabihan magbaba ng bahay, hindi po ako magbababa. Babanatan ko kayo ng pagkakasabing ganto. Salamat po host, out muna ako. Bye po, God bless. Ganun pong kadalasan sinasabi ko once po akong hindi nagbababa ng bahay at sabay layas ko po. Hindi kasi ako sinabihan eh. Alangan magbababa po ako ng bahay na hindi mo na ako sinasabihan. Baka mamaya pagbaba ko, di ba, mapagalitan ako. Pakit ka pa daw. O ko sa'yo. Matagal ko nang alam, cute ako, Char. Alam ko, sinabi naman sa akin ng nanay ko yan, tsaka ng tatay ko, na cute ako, matagal na. Ganun yun daw, pa-cute. Ewan ko sa'yo, unggoy ka. Matagal ko nang alam na cute ako. Hindi kaya, kapatid ni Merly, hindi ka kaya nagsabi sa akin yan. Kasi kung nagsabi ka po sa akin yan na magbaba ako ng bahay, malamang po magbababa ako ng bahay. Sa lahat pong pinapasokan kong LS, pag ako pumasok, nagbababa ako ng bahay. Once nasabihan mo ako magbaba ng bahay. Pero pag hindi mo ako sinabihan at deadma mo ko, lalayas po ako, kakahiya, magbababa ako ng bahay, hindi naman ako sinabihan. Char. Char lang. Unggoy ako, mas unggoy ka. Magbaba ka nga ng bahay mo para mabisita ko bahay mo.
Mabigyan kita ng dalawang ayuda. Magsabi baba ng bahay. Mention ang name, Gorilla. Sige na, sayang din. Dalawa rin ibibigay ko sa'yo. Oh. Naibigay ko na sa'yo ang main ko, eh. Di nga, bababa ka nga ng bahay noon. Nag-elis ako, kasama ko si sis. Nagbaba ka nga ng bahay noon. Nag-elis ako, kasama ko. O, di ba? Kung di ako nagkakamali, kapatid na Merly, ikaw yung nakabiroan ko na LS na kasama mo yung kapatid mong babae na nakipaglokohan din ako. Tapos may nakausap akong taga Bicol, yung taga Castilla Sorsogon. Tapos nasabi kong alam ko yung lugar at nakapagtrabaho ako dati doon. Nalinoko-loko nyo pa nga ako. Pakatapos sabi nyo, nagkaroon ng love team. Nagkaroon ng love team sa LS mo. Oh, di ba? Oh, paano masabi mo hindi ako nagbaba ng bahay ko? Oh. Natandaan mo nga ako, natandaan ko pa nga yung sinasabi ko doon. O, di ba? May mga lokohan pa nga kami doon na sinasabi namin sa salitang Bicol na sinabi ko na nagsalita nga siya sa akin yung taga Castilla Sorsogon na wala nang katas, ganoon. Oo, kung sa salitang Tagalog, wala nang katas, wala nang duga. O, sinagot ko pa nga na marami pa akong katas, marami pang duga, kaya pa to. O. Kala mo ha, ako pa, natatandaan ko yung sinasabi ko doon. O. Yan si Gorilla, babaero, edi wow. Nakipaglokohan kasi ako doon, Goy, sa LS niya. Tapos may nakalokohan ako doon na taga Bicol din, taga Castilla Sorsogon, na dating nagtrabaho talaga ako sa lugar na yon dati. Kaya alam ko yung lugar na yon. Tapos nakipaglokohan ako doon, nakipagbiroan ako. Ang LS na pinupuntahan ko pag mga mapagbiro ang host, lalo dalawa pa sila, kapatid niya. Puro rin mga mapagbiro. Di sinabayan ko yung biro nila. Tapos, ayun nga, napag-usapan pa yung salitang Uragon, ganun. Sa Bisaya daw kasi, ang salitang Uragon ay iba. Sabi nila, malandi, maurag, kumbaga, bigaon, ganun sa salitang Bisaya. Sa salita naman sa amin sa Bicol, ang salitang Uragon ay magaling, matibay, mapagmahal, malambing, ganun. Basta magaling sa lahat na bagay. Uragon nga di ba? Tapos mahilig sa sili kasi nakilala ang Bicol sa sili. Mahilig sa maanghang, ganun. Yun ang ibig sabihin sa amin ng Uragon. Ang nasa isip ko, matanda ka na, bata ka pa pala, mas child abuse kami nito. Anong bata? Anong pinagsasabi mo dyan, Merly? Huwag kang dyan, hindi ako bata. Matanda na po ako. Uragon, sa Bisaya, agoy, uwagon. Hindi pa ako kapatid ng early bata. Matanda na po ako. Magsi-50 na po ako. Akala mo lang yun. Akala mo lang, bata, pero wala. Ako po ay matanda na. Magsi-50 na po ako. Kita mo nga, 4 na mata ko. Malabo na mata, hindi na makapagbasa ng walang salamin. Kaya pala duga pa. Opo. Kaya nga linoloko-loko ko yung bisita mo doon na isa Kasi Bicolana rin siya. Alam niya ang salitang ganun sa amin sa Bicol. Kaya masasakyan niya yung biro ko. Yun ay lahat, biro lang naman. Kalaban lang ang tumatanda. O kalabaw lang. Baba mo kasi bahay mo. Para mabisita ko bahay mo, mabigyan kita ng 2 ayuda. Legit pa, hindi pa siya ninja, hindi pa alagad. Ang ibibigay ko sa'yo. Road to grade 3 ang isa, road to grade 2 ang isa.
May sariling bahay, may sariling bilang, may sariling bubong, may sariling palabas. Anong ma-child abuse ka dyan? Hindi po ako bata. Isip bata, oo, pwede pa tanggap ko, isip bata ako. Pero kung bata po ako ay hindi po ako bata. Marunong gumawa ng bata. Mahilig gumawa ng bata, oo, yun, totoo yun. Pero kung bata, hindi po bata. Isip bata, oo. Marunong gumawa ng bata, pwede pa. Papasubo lang kayo sa... Papasubo lang kayo sa akin. Huwag kayong ano dyan. Huwag ako. Patol ako sa ganyan. BTS. Sakit bang ako noong katatawa sa inyong dalawa ng kalabti mo? Oo nga, hindi siya napasel sa akin eh. Hindi siya napasel sa akin. Pasel sa akin dito, lalo siya sa akin masisiraan ng bait sa kalokohan ko. Member doon ng BTS. Kuan yung Goy. Yung doon yun sa diyan yan sa short intro ko, sa short video, sa short video ko na ginawa yung short video Halloween party ganun. 'Di ba? Inedit ko 'yun pagkatapos nagbago ng forma, nag-transform. Ini-screenshot ko yung pag-transform. Yun yung ginawa kong thumbnail. Para gwapo naman ang dating, char. Para maiba naman, di ba? May kulay-kulay pa yung mata. Para pagtingin ng tao, kakaiba. Baba mo kapatid na Merly bahay mo para bisitahin ko. Ito ba sinasabi mo, Goy? Ayan yun, no, di ba? Oh. Blondie pa, no, Goy? Oy, kapatid na Merly, baka gusto mo naman akong pakulayan dyan. Baka naman. Alam ko na nasa Hong Kong ka. Hong Kong ata o Singapore. Joe Park, Wawawin, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagpasok mo. Baba ka po ng bahay mo kapatid na Joe Park. Bisitahin ko ah. Oh, di ba? Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joe Park. Dito lang ako sa Pinas. O baka gusto mo naman palipad sa akin. $5 na lang kulang ko para makasahod na ako. Magka-cut off na naman ngayon ano ebe. Baka naman kahit 50 pesos diyan o 25 pesos. Kapatid na Merlin, nandito ako. Ayan o. Panoorin ko lang muna bahay mo. 1 hour and 23 minutes. 1 hour and 23 minutes ang bahay mo. Panoorin ko to ng mga 1 minute ha, kapatid na Merly. Ayan na, 1 hour and 23 minutes ang bahay mo. Panoorin ko to ng 1 minute, saka ako magdidikit kalimbang, saka ako magbabaka sa'yo. Papasok sa'yo si Monica Vlog, Road to Grade 2. Walang anuman. Tapos ito pang isa. Uy. Agoy, si Mary Ann Vlog pala to. Guys, nagbaba ng ba si kapatid na Mary Ann Vlog, si Joe Park. O, di ba? Joe Park, wawawin ka pa dyan, ha? Magtatamsak lang ako sa iyo, Goy, ha? Goy, Mary Ann. Magtatamsak lang ako sa iyo, ha? Panoorin ko muna saglit. Ayaw mong naririnig yung mga kalokohan mo dyan. Siyempre, maririnig ko yun dito. Sala daw binaba niya. Binaba niya si Mary Ann Vlog, oh.
Si Mary Ann Vlog po mga kapatid, isa po sa aking ka-Team Unggoy. Si Mary Ann Vlog po ay isa sa aking kaibigan. Kaya nagtaka nga ako, ang binaba mo si Mary Ann Vlog. Kasi si Mary Ann Vlog po ay member po ako kay Mary Ann Vlog. Ayan po nakikita nyo. Naka-join po ako kay Mary Ann Vlog. Pero tatamsakan ko na rin si kapatid ni Mary Ann kasi binaba mo ang kanyang bahay. Ayan, salamat kapatid. Member ka ba ni kapatid na Mary Ann, kapatid na Joe Park? Kapatid na Merly, ito dalawa na ibibigay ko sa iyo ha. Ayan o. Para yun pa hindi nakadikit, hindi pa nakakalimbang sa iyo. Yan na, panunuorin ko muna palabas mo. Dalawa na ibibigay ko sa iyo, pagsasabayin ko na. Itong isa, Road to Grade 3. Itong isa, naka-silent LS na to ng 3 beses. Ito naman isa, Road to Grade 2. Pumunta ka ba sa LS ni kapatid na Mary Ann Vlog, kapatid na Joe Park, Wawawin? Salamat kapatid na Joe Park. Guys, nagbaba po ng base kapatid na Joe Park, pabisita naman po mga kapatid. Bibigyan din kita kapatid na Joe Park ha, ng dalawa. Tatapusin ko lang to kay kapatid na Merly. Kapatid na Merly, oh, sinungaling talaga to. Sabi niya nandito lang siya sa Pinas, pero ang video niya nasa ibang bansa. Oh. 'Di ba Athens to? Kapatid na Merly, 'di ba Athens to? Itong video to, itong building na to sa Athens to, sa ibang bansa to eh. Kung di ako nagkakamali. Di ba ano kapatid na Merly, 'di ba sa Athens to, sa ibang bansa to? Ayan na building na yan, ayan. Noon yan. Oh, pero 'di ba sa Athens to? Athens na bansa to? Hindi dito sa Pilipinas, hindi sa atin. Athens. Oh. Sinungaling ko talaga. Maraming salamat to. So lang anuman. Guys, pabisita naman ang bahay ni kapatid na Joe Park Suwawawin. Baby Waray, mega love shout out. Ano, babaeng Waray pala, sorry. Maraming salamat kapatid na babaeng Waray. Guys, parang awa nyo na. Don't skip the ads po mga kapatid. Tulong nyo na lang po sa akin. $5 na lang po ang kailangan ko para makumpleto ko po ang aking threshold. Magka-cut off na kasi dito sa Pilipinas. Ngayon na 9 cut off na ng sweldo natin. Sa 22, magpo-forward na si Lolo ng email para kung nabuo na natin ang sahod. Sana naman yun na lang tulong nyo sa akin. Huwag nyo nang skip ang ads. Para pag uwi ko po sa Bicol, meron pa akong papiding program sa amin. Kasi sa 25 or 28 nitong November, uwi po ako. Magpapapiding program po ako sa mga daycare na mga bata sa amin, sa barangay namin. Big love shout out sa 14 million in the house. Nakauwi na ako, konting kembot na lang, matatapos ka na. Oo nga eh. $5 na lang talaga kapatid na Merly ang kulang ko. Eh, magka-cut off na kasi sa 9. Ang cut off po dito sa Pilipinas ng ating sweldo is 9. And, every 9 of the month, tapos ang email sa atin ni Lolo, every 20th of the month, yung mga nasa Pilipinas. Para i-forward po ang sweldo sa atin, sa ating mga account. Sa ibang bansa po, every 21 of the month, ang email ni Lolo, na nabuo mo na yung threshold. Opo, kapatid na Joe Park, konti na lang po. 3 months man bago ako makasweldo. 3 buwan na, hindi pa ako nakasweldo ng September, hindi pa ako nakasweldo ng October. O, ngayon November, pag hindi ko pa nakumpleto ang $5 ko, hindi pa ako makakasweldo. Susunod na naman na buwan, December na naman, 22. O, kaya hinahabol ko po, $5 na lang. Kaya sana naman po, wag niyong skip ads ko. Wag kang pag-asar dyan, pare ko, wag kang lugaw dyan.
Hindi ako lugaw. Hindi rin ako malambot. Sinaing ako, matigas na kanin. ah, wag kang ano. Ayan kapatid na Merly ha. Ay, bakit iba ba napuntahan ko? Ayan kapatid na Merly ha. Magdidikit kalimbang na ako sa iyo ha. Mag-iiwan na rin ako ng bakas. Ilalagay ko ang pangalan ko kapatid na Merly sa dulo. Si Monica Vlog ang pumasok sa iyo kapatid na Merly. Merienda tayo goy, sarap lugaw. Dalawang itlog. Sabayan mo na ng hotdog. Ungas. Yan kapatid na Merly, nag-iwan pa ako ng bakas. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo. Yan kapatid na Merly, salamat. Unang bigay ko sa iyo. Sa iyo naman kapatid na Joe Park Wawawin. Uy, malaki na rin bahay mo. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Joe Park ha. Panoorin ko lang muna po ang iyong bahay. Unang bigay ko sa iyo, panoorin ko lang muna po. Tapos kay kapatid na Merly, ito yung pangalawang bigay ko sa iyo kapatid na Merly ha. Hindi ko pakikinggan yung mga pinagsasabi ko rito. Yan. Pumasok po sa iyo kapatid na Merly si Ron Vlog. Pangalawang bigay ko po sa iyo. Nag-iwan pa ako ng bakas sa linagay ko pang pangalan ko sa dulo. Yan po kapatid na Merly. Sana all ka dyan. Unggoy ka. Sana all tatlo CP gamit. Hindi to akin. Yes, Joe Park, dating ka rin dikit sa main ko. Kambal ko tong dinidikit ko. Thanks. Laki rin ang views oh. 3 weeks ago, 842. Kapatid na Joe Park, ito po ang pangalawang bigay ko sa iyo ha. Kapatid na Merly, nabigyan na po kita ng dalawa ha. Ito po kapatid na Joe Park, pagsasabayin ko na dalawa para alam mo. Tapos ko na yung isa, mag-iiwan na ako ng bakas. Papasok sa iyo si Monica Vlogs. Yan kapatid na Joe Park, pumasok sa iyo si Monica Vlog, ididikit kalimbang ko na sa iyo, nag-iwan ako ng bakas. Nakalagay ang aking pangalan sa dulo kapatid na Joe Park. Yan. Dikit kalimbang sa iyo kapatid na Joe Park, unang bigay. Tingin ko dollar sign mo, di kaya nag-balance ko sa GCash. Sorry 75 na lang ata laman noon. Sige na, dagdagan mo na kapatid. Ipalipad mo na sa akin yung kahit 25 pesos. Kapatid na Merly, sige na, parang awa mo na. Para makumpleto ko na. Yan kapatid na Joe Park, pangalawang bigay ko sa'yo, natapos ko na ang pangalawang palabas mo. Mag-iwan ako ng bakas, lalagayan ko ng pangalan ko sa dulo, papasok sa'yo si Ron Vlog.
Tingnan mo na lang kapatid na Joe Park ha. Pumasok po sa iyo si Monica Vlog at saka si Ron Vlog. May bakas po ako sa dulo, inigay ko ang pangalan ko. Akin po yan lahat. Mag-iwan na rin po ako nag-iwan ako ng bakas at magdidikit kalimbang po kapatid na Joe Park. Ayan po kapatid na Joe Park, pangalawang bigay sa iyo. Tingnan mo na lang po pumasok sa iyo si Ron Vlog at saka si Monica Vlog. Si Ron Vlog po, Road to Grade 3. Si Monica Vlog po, Road to Grade 2. May sariling bilang, may sariling bahay, may sariling palabas. At may sariling email siya. Kaya hindi po siya ninja, hindi po siya alagad. Hindi, kapatid na Merly, super sticker na lang kung gusto mo. Kung 75 yan, pwede mo naman ipamember sa akin 50. Yung bronze, di ba? Yung bronze pwede naman 50. May tira ka pang 25. Sige na. Para madagdagan naman, $5 na lang kulang ko. Parang awa mo na para may pang-feeding ako sa amin sa Bicol sa mga bata. Hindi lang naman to ginawa kong channel ko para sa akin. Hindi ko lang to ginawa para pang sarili lang. Kailangan din natin tumulong. Kung mapapanood mo ang aking ibang mga video dyan, may mga tinulungan na rin po ako kapatid. May mga nabigyan na rin tayo ng tulong. Naabutan na rin tayo ng tulong kahit paunti-unti may nagawa na rin tayong kabutihan sa kapwa. Sa pag-uwi ko po ngayon na November, kung hindi po 25, mga 28 nitong November sa amin sa Bicol, magpapapidim program po ako doon sa Daycare 1 at saka Daycare 2. Kaya po sinisikap kong makakompleto ngayon na November para pag-uwi ko po, doon ko na lang po withdrawin sa amin sa Bicol, sa Legazpi. Oo nga kapatid na Joe Park, napakahirap. Hirap talaga, promise. Akalain mo 3 buwan. Pa3 buwan ako ngayon na November, kaya kailangan habulin ko. Butuhan kita pag lumong sa dako. Di wow. Naranasan ko na yan kapatid na pare ko Naging isang barangay upisan na rin tayo dati sa aming lugar, sa aming barangay. Naging isa na rin tayong konsi or kagawad sa aming barangay dati noon. Mga edad ko pa lang noon ay nasa 29. Naranasan ko na rin magsilbi sa consequence, naranasan ko na rin magsilbi sa aming barangay at magsilbi sa aking mga kabarangay, ganoon. Magulo ang mundo ng, ayan, hindi ko babanggitin kung anong magulo sa barangay kapag isa kang nasa posisyon sa local man or magulo. Marami sa yung ibabato, marami sa yung ibabatikos. Sisilipan at sisilipan ka ng butas. Salamat kapatid na Merly, maraming salamat sa iyong pa-member. O diba? Sabi ko na sa iyo, pwede pa Ayaw mo lang makinig sa akin Salamat sa iyong pa-member kapatid na Merly. Yan. At tingnan mo sa aking Facebook, naka-post po ang iyong pa-member sa akin. Lahat pong nagpapa-member sa akin, lahat pong nagpapa-super chat, nagpapa-super sticker, nagpapalipad, ipinopost ko po sa aking Facebook at saka sa aking Facebook page. Follow nyo ako guys sa Facebook page ko po, Manoy Ricky. Ang pangalan po ng aking Facebook page ay Manoy Ricky. Para doon nyo po makikita pang aking ibang upload sa Facebook page ko, yung hindi ko po na-i-upload dito sa YT ko na nagkakaroon po ng CPR, doon po ina-upload ko sa kabila. Yung lahat pong upload ko dito sa YT ko, nandoon din po sa akin Facebook page. Sa Facebook page kong Manoy Ricky. Pero nandiyan pa rin kapatid na Joe Park. Ang 72 na yan, kung 6 months ka na, salamat kapatid na Merly sa patamsak mo. Salamat ulit. Mabasa nyo yung paksyon na si Ren. Oo, nandoon po yun. Maraming salamat sa paharang. Meron po ako nyan doon na in-upload.
Babae yung katawan, Shokoy yung ulo. Salamat kapatid na Merly ha, sa iyong pang-member sa akin. Maraming salamat. Eh ano kapatid na Merly, pagpasok ko sa iyo, kailan ang LS mo? Ako ay magpapa-member din sa iyo. Papasok sa iyo si Ron Vlog. Magpapa-member din ako sa iyo kapatid na Merly. Salamat sa iyong pa-member. Basta nabuo mo yung kapatid na Joe Park Wawawin ang inyong $100, pwede ka na sumeldo. Babawasan nga lang ng tax ni Lolo plus sa account mo sa bangko. Sa akin kasi 5% sa bangko. BPI kasi ko. Baka naman dyan, BPI. Pa-sponsor naman, BPI. Madalas kong mabanggit. Madalas kang banggitin ang BPI. Baka naman. 5% kasi sa akin sa BPI plus 15% na tax sa atin sa YT. Joe Park, pa-member ka na rin. Huwag ka na umayaw. Huwag ka na umayaw. yung tatlo rito na kwento lang naman to, pero totoo naman yung kwento ko. Yung tatlo rito na nagpatulong rin sa akin dati, nagpa-member sila sa akin dati. Nagpatulong sila sa akin sa WH. Sa awa ng Diyos ngayon, money na sila. Nang namoni na sila, hindi na sila pumasyal. Tatlo sila, pero sa bagay yung natulong ko naman sa kanila, kuwan lang naman yun eh. Yung isa 800 WH, yung isa 1.2 na WH, tapos yung isa 300 WH. Pero dito sila sa akin nakagraduate ng WH nila. Magtatampo na naman to si Unggoy. Siya hindi ko siya natutulungan basta-basta sa WH si Unggoy. Wow host, pa-help nga din sa WH ko. Huwag kang ano diyan, may monetize ka na, magpapa-help ka pa sa WH mo sa akin. Di ba monetize ka na, kapatid na Merly? Yun totoo, monetize ka na ba? Habang nandito pa ako, habang nandito pa ako sa Cavite, kasi pag nasa Bicol na ako, mahihirapan na ako mag-play doon. Load lang ang ginagamit ko doon. Ang 100 ko doon, wala pa laman Gcash host. Sige nga, baba mo nga bahay mo kapatid na Merly, dali, baba mo. Okay lang yung kapatid Joe Park, walang problema. Baba mo nga bahay mo kapatid na Merly. Yung pinaka main mo ha. Habang hindi pa ako nag-e-end. May katukayo pala ako dito. Hello Merly. Oo nga. Pinapasyalan ko rin yan si kapatid na Merly. Guys, patamsak naman po sa kanyang premiere ni kapatid na Merly Vlog. May premiere po si kapatid na Merly. Patamsak naman. Hi Merly. Sige, puro Merly. Oo, sige, baba mo, premiere mo. Ako nga, may premiere ako. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Premiere ko yan eh. Joe Park, hi. Sabi ni kapatid na Merly. Mega love shout out all. Sabi ni kapatid na Parikoy. Kapatid na Merly, Merly Team Bahay Arabia. Baba mo, bahay mo, dali. I-play kita ngayon. Simulan ko na mag-play, dali. Habang nandito pa po ako mga kapatid sa Cavite, kasi pag nasa Bicol na po ako, hindi ko na magagawa mag-play. O, Goy. Huwag ka mag-alala, Goy. Pengi lugaw. Ewan ko sa'yo.
Tamsak ho sa premiere mo. Salamat kapatid na Merly. Guys, patamsak din po sa premiere ni kapatid na Merly Vlogs. May premiere po siya mga kapatid. Tamsak lang, sapat na. Salamat mga kapatid sa pagtamsak sa premiere ko. 44 minutes to go. Premiere ko na. Walang katuturo na premiere. Gumawa lang ako. Para may premiere. Hanapin ko na nga lang bahay mo, kapatid na Merly. Ito. O nga no, hindi ka pa nga moni no. Dan sa premier mo, Merly, dating dikit, sabi ni kapatid na Merly Timbahay. Panglugaw lang goy, sapat. Ako sa'yo. Kapatid na Merly, Merly Timbahay Arabian, nandito ako sa playlist mo 16 ha. Ito 16 playlist mo. Itong 16 video mo sa isang playlist mo. Itong ipi-play ko ngayon ha. Habang nagla-live ako ngayon. Yan ha. Ipi-play ko to ngayon, 16 video mo. Habang nag-ELS ako, habang nagla-live ako, ipi-play ko ang bahay mo ngayon din mismo. Isa na lang na cellphone pagaganahin ko. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Merly Timbahay Arabia. Merly Vlog dance sa pimer mo, dikit na full pack, sabi ni kapatid na Joe Park. Oh, may tuwad ka, Goy. Hayaan mo na yan, Goy. Tuwad. Tuwad lang yan. Yung kaibigan mo yan, Goy eh. Goy, yung kaibigan mo yan. Kilala mo ba yun, Goy? Kung sino yung Goy? Joe Park dan, dikit sa'yo, sabi ni kapatid na Merly. Nga pala, si kapatid na Merly isa, di ko, nabigyan na ba kita, kapatid na Merly, na isa? Merly Vlog. Habang hindi pa nagsisimula ang aking premiere. Merly Team Bahay dan po sa pimer mo, sabi ni kapatid na Joe Park Wawawin. Yung kaibigan mo yan, Goy. Yung kaibigan mo yan na lalaking isa, yung dating hindi na nabisita. Yaan mo yan, Goy. Kapatid na Merly Vlog. Nandito pa ako sa bahay mo ha, sa premiere mo ha. Ayan, bibigyan po kita ng isang ayuda. Ito po ay legit. Si Ron Vlog po ang papasok sa iyo. Road to Greater ito. Nag-LS na rin po to. Nag-silent LS na po to ng 3 beses. Ayan po si Ron Vlog po ang papasok sa iyo. Lalagyan ko po ng pangalan ko sa dulo. Salamat kapatid na Merly Timbahay. Unang bigay ko po sa iyo kapatid na Merly Vlogs. Ito po ay hindi alagad, ito po ay legit, hindi organic po to kapatid na Merly Vlogs. Si Ron Vlog ang papasok sa iyo. Yan po kapatid na Merly, dikit kalimbang, may bakas po ako sa iyo. Tingnan natin yung isa. Ay hindi. Isa lang pala ibibigay ko sa iyo kasi naka-play pala si kapatid na Merly Timbahay. Ito kapatid na Merly Timbahay ha, naka-play ka pa rin po sa akin. Para kahit pa paano makatulong naman, makabawi ka naman sa akin sa pa-member mo sa akin. 16 na videos to, ito ang tatapusin ko sa iyo. Ilan bang pinakamahaba mo? May iksi lang pala to. Madali pala to matapos kasi may iksi. Puro minutes lang pala to, na 16 video mo na to. Giatay.
puro short video pala to. Pagkatapos nito, kapatid na Merly Timbahay ha, lilipat ako sa ibang mahaba-haba mong video ha, kasi puro minutes lang pala to, na 16 videos mo na to. Madali lang pala ito matapos. Maghahanap tayo na medyo mahaba-haba mong video sa susunod na playlist mo. Walang ano mga kapatid na Merly. Kala ko na-set ko to sa maaga-agang premiere. Gabi na rin pala. Gusto ko sana mga alas 4 na-set ko sana. Kaso wala eh. Kamali na naman ako ng set ng premiere ko. Ganda naman ang lugar nito, kapatid na Merly, oh. Walang ano mga kapatid na Joe Park Wawawin. Salamat din sa iyong patamsak, sa iyong pabisita sa akin, sa iyong pagpunta. Ganda naman ito, daming mga halaman, no? Oh. Sa ibang bansa to, no? May mga ibon pa sa loob. Yan pa, oh. Mag-love shout out sa 5 million in the house, tsaka sa 16 na patamsak. Maraming salamat. Ang bilis matapos, mga seconds lang pala tong mga video mong to. Parang magkakarugtong lang tong video mo na to ah. Pinaghiwa-hiwalay mo pa. Hindi mo pa pinag-isa-isa. Kapatid na Merly, Timbahay. Parang magkakarugtong lang tong video mong to ah. Pinaghiwa-hiwalay mo pa. Pinagsama-sama mo sana para mahaba-haba. Nahalata ko eh. Iisa lang naman yung lugar. Iisa lang naman yung video. Puro mga halaman. Puro doon sa park na yon. Pinaghiwa-hiwalay pa talaga. Hindi pa pinagsama-sama. Tawa-tawa ka sa sarili mo ah. Oh, yun naman uli. Oh, sa ano to, Dubai Kids Garden ba to? Oh. Kakaiba ka rin mag-edit ng video ah. Pag putol-putulin ba? Salamat kapatid na Joe Parks. Sana all nakapamasyal sa gantong lugar. Kailan ko kaya ito mararanasan? Wala na, matanda na, hindi na pwedeng makapunta sa mga lugar-lugar na to. Ito pa rin yun eh, oo. Pinaghiwa-hiwalay talaga. Pinakamahaba mo lang ata dito itong 59 seconds na to, halos 1 minute. Ako din, di ko mauulit kasi overage na ako. Di ah. Di ba hanggang 50 pa naman? Sa mga babae hanggang 50 naman, di ba? Pwede naman makabalik pa uli kayo doon eh. Sa mga babae wala naman sa inyong masyadong kwan eh. Sa mga lalaki ang medyo mahirap na. Mabuti kung skilled worker ka. Yun, walang posibleng makabalik ka pa. Salamat kapatid na Joe Park, Wawawin. Salamat. 45 lang ngayon. Wala ka pa naman atang 45 ah. Kapatid na Merly ah, wala ka pa naman atang 45 ah. Host, patuka lang ako manok, balik ako. Sige kapatid na Joe Park. Bigyan mo na lang ako ng pangsabong.
Bigyan mo ako pang sabong ng manok. Parang mananabong, no? Kung 49 ka na, 1972 ka rin. Kung 1972 ka, mga month of February ka, no? Kapatid na Merly. Oh, mga siguro, mga February ka, 72 ka rin. Kaedad pala kita. Kapatid na Merly. Kaka-Okto. Ngayon. Oy. Belated. Happy birthday sa'yo, kapatid na Merly. Team Bahay. Arabia. Belated. Kapa 49 mo pa lang. Matanda ako sa'yo. Ako malapit na. Malapit na mag-zero. Isang buwan na lang. Zero na ako. Ikaw, di mo nakita post ko dyan? Ayan, no, nakita ko. 49 na. 49 ka na, October. October ka po, 49 mo pa lang, yun ang October. Kaya belated, happy birthday sa'yo. Di ba? Matanda pa ako sa'yo. Ay, hindi. Oo, matanda ako sa'yo. Kapo 49 mo pa lang, di 1973 ka. October 1973. Ako, 72 ako eh. Yung upload video ko ng October 26. Nandito pa nga ako, ayan para malaban mo, di ba? Sa'yo to. Wag kang ano. Nandito pa ako sa isang video na pinagputol-putol mo. Puro bulaklak, puro garden. Wag kang ano, di mo pa pinag-isa-isa. Start na ba premiere ko? Wala pa. Malapit na. Tagal naman ng premiere ko. Ako yung diwata. Charot. Diwata ba? Anong kulay? Kulay itim o kulay puting diwata? Charot ka rin eh. Kulay mo diwata. Saan banda nalalagay? Di puta pala. Pwede naman eh. Pwede ka naman maging diwata eh. Anong kulay? Ang tanong, anong kulay na diwata? Sino itong kasama nyo? Ang puti-puti naman itong kasama nyong lalaki. Yawa mo to, no? Yung lalaking nakaputi na barong. Ang puti-puti. Parang maputi lang yung ipin. Ang galing. May paganong-ganong ka pang nalalaman. Di wow, ikaw ng diwata. Diwata ng bulaklak. Gusto mong lokohan ha? Sige. Patal ako dyan. Nawala bisita ko. Sa kadaldalan ko. Nawala sila. Violet kulay ko, bantay namin yan, kaya walang lumakas sa amin, takot sa alalay ko. Malamang. Sino ba naman ang lalapit doon sa alalay niyong lalaki? Ang puti-puti. Yung damit. Yung baro, yung polo niya, puti. Kahit ako, hindi ako lalapit sa inyo eh. Malay ko ba, baka mga budol kayo.
Mabudol nyo pa. Pag may lumapit kayo, pag may lumapit sa inyo, mukhang budo. Char lang. May galab shout out sa mga kapatid ko dito. Sino kapatid? Tayo lang naman dalaw nandito na, oh. Naglayasan sila. Wala daw sila maisda eh. Ingay-ingay pa daw ng host. Ayan oh, nandito pa ako sa video mo oh. Oh, yan. Oh. Saan ka pa? Galing din pakagawa mo no, paka-edit mo no. Kalain mo oh, 'di ba? Kalain mo marunong ka rin mag-edit. Char lang. Siyempre, marunong ka mag-edit, nakakapag-upload ka nga eh. Kalain mo nagagawa mo 'yan no. Oh, 'di ba? Oh, pak, ganon. Oh. Tuwan-tuwa ka naman sa sarili mo nito ha. Happy? Happy ka na dito? Happy ha. Oh. Iisang lugar na lang naman ang kinukunan mo ng video, pinagpipicturan mo. Paulit-ulit lang din naman. Puro mga bulaklak. Sana ikaw yung tutubi. Kung hindi ikaw yung paru-paro. Oh. Katakot-takot na lait inabot mo sa akin sa video mong to ah. Merly. Katakot-takot na lait inabot mo sa akin. Ba't ba ako dito napadpad sa video mong to? Di puro panlalait ang inabot mo. Puro panlalait inabot. Tuwan-tuwa ka sa sarili mo. Saan ka sa Bisaya, kapatid na Merly? Makakaganti ka rin sa akin. Paano ako makakaganti? Hindi ka naman mag-play ng video ko. hindi ka naman mag-play ng video ko. Oh, di ba? Doon ka makakaganti, malalait mo ako pag nag-play ka ng video ko ng isang playlist ko diyan. Oh. I-play mo yung TikTok ko. Yung doon sa TikTok ko, mayroon akong playlist na TikTok eh. 6 ata o 5 video yon. Yun, pwede mo ako malait doon. Puro walang kabalbalan yung video ko doon eh. Pwede mo pa akong malait doon. Saan ka sa Bisaya, kapatid na Merly? Oh, ganun pa rin. Dito ka pa rin. Oh. Naiba lang yung style ng video mo. Nakahiga. Kung di ka ba naman malaking kon eh. Pwede naman i-landscape ang video. Bakit nakatagilid? Oh. Ibang style lang yung ginawa mong video. Pero yun at yun pa rin. Oh. Kayo-kayo pa rin magkakasama. Oh, iisang mukha pa rin nakita ko. Oh, kailangan manood ganto. Oh. 'Di ba? Ibang klase ka rin gumawa ng video ah. Maliban sa naka-landscape, nakatindig, nakatagilid. Yung pa rin, oh, 'di ba? Yung pa rin. Oh. Yung pa rin ang video mo. Iisang lugar, iisang mukha, iisang tabas ng mukha. Late di ko alam. Hinihila lang kita sa video ko eh. O sa'yo? Late ka waray-waray good. Saan sa Leyte? Dati, nakarating ako bye-bye Leyte. Nakarating ako dyan. Almost 2 months ako dyan. Para may loko. Oh, natapos ko na video mo, oh. 'Di ba? Nahalatang natapos ko yung 16 video mo. Oh, 'di ba? Ayan, mayroon ng arrow paikot na. So ngayon, magi-start ulit tayo. Doon tayo sa ibang playlist mo ha. 16 playlist tong plinay ko. Hanap tayo ng ibang playlist mo. Huwag kang ano diyan, Merly. Dito tayo sa 13 video mo sa worship song. Yan na, 13 videos, worship song. Ba, magaling ka pala mag-gitara ha. Dito, start, number 1. 13
13 videos sa 13 pangalawang playlist 13 videos, worship song. Natapos ko na yung puro bulaklak mo. 16 videos 'yun. Short video lahat 'yun. Ayan sabi ko naman sa iyo magaling ka maggitara eh. Oh. Turuan mo ako maggitara pag nagkita tayo. Turuan mo ako maggitara. Gusto ko mag-aral maggitara. Pangarap ko yan noon ng bata pa ako maggitara. Matuto maggitara. Kaso walang hilig sa akin gitara. Ilang minutes ba to na video mo na to? 4 minutes and 37 seconds. Itong unang-unang playlist mo sa 13 videos mo sa worship song. Mukhang may iksi rin to eh. Tingnan nga natin. May mahaba naman. 19, 13 minutes, tapos 1 minutes, tapos 2 minutes, tapos 3 minutes, tapos 2 minutes, 1 minutes, 54 minutes, medyo mahaba-haba, halos mag-isang oras, hanggang itong isa 1 hour and 38 minutes and 56 seconds. Ito lang yung pinakamahaba mo sa playlist mo. 1 hour and 38 minutes and 56 seconds. Meron ka palang 1 hour, 48 minutes, 1 hour and 19 minutes, 1 hour and 45 minutes, 2 hour and 1 minute, 3 hour and 48 minutes to... mahaba pala to. Mahaba pala to. Ipi-play ko yan. Kahit mag-end na ako, ipi-play ko yan. Buti naman, napuri mo rin paano ka matuto mag-gitara, di ka bumibili ng gitara. Ayun na nga ang tanong, paano nga ako matututo? Wala naman akong gitara. O yung gitara mo, yun ang tuturo mo sa akin, di ba? Pwede naman yun eh. Nakarating na ako dyan sa Baybay Leyte. May sinamahan ako dyan noon dati. 2 months ako dyan dati noon sa Baybay Leyte. Mga Bayubo ang apelyido ng pinuntahan ko dyan. Di ko lang alam kung saan sila banda dyan. Basta nakarating na ako dyan. Nakalimutan ko yung lugar na barangay nila. Siyempre, pupunta ba naman ako dyan kung hindi? Ano, mag-aaksaya ako ng panahon? Tropa lang? Nandiyan ka pa pala, unggoy ka. Siyempre, pupunta ako dyan. Hindi lang kaibigan. Alangan, pag-aaksayan ko ng panahon, kung kaibigan lang, 2 buwan ako dyan titira. Oh. Hindi ko, nakalimutan ko, Goy, kung saan dyan kung anong barangay yun dyan sa Baybay Leyte. Basta nakarating ako dyan, mga Bayubo ang apelyido. 2 buwan ako dyan tumira. Gala ako eh. Diba, nabanggit ko nga noon, nakarating pa ako ng Davao, sa lugar ni tatay, sa Central Park, sa Davao City, Davao proper. Nakarating ako, Central Park Subdivision. Karating ako dyan. Oo, sa Baybay City mismo, Goy. Nakarating ako dyan. Nakalimutan ko lang yung barangay nila. Mga Bayubo ang apelyido. Ayan, waray-waray din yan, kapatid na Merly. Ayan si pare ko, Unggoy. Naku, baka start na yung aking premiere. Oo, Bisaya yan. Bigaon din yan. "19 minutes to go ang aking premiere." Oh, mangkihas ako. Haha, bawal unggoy doon. Bawal talaga unggoy. Hindi kaya, sa part of Bisaya, nakarating ako mga kapatid, sa part ng Bisaya,
na nakarating ako sa yan sa Davao, Davao City, sa Central Park mismo sa Davao nakarating ako. Nakarating din ako ng Ormoc, nakarating din ako ng Cebu, nakarating ako ng yan Boracay, tapos Palawan. Nakarating ako diyan noon, ng binata pa ako noon. Kasi gala nga ako eh. Galang-gala ako noon. Hindi kaya. Ang sarap na sa Davao City, ang sarap kumain doon sa Minsing Hotel. Kasi kwan doon eh, buffet. Buffet lang ang pagkain doon sa Minsing Hotel, sa Davao City mismo. Malapit sa airport ng Davao. Sa Minsing Hotel, ang sarap ng pagkain nila. Wanto sawa ka kumain. Naka-buffet lang, ikaw lang kukuha kung ano yung gusto mong kainin. Pagkatapos mo kain, siyempre magbabayad ka. Nakarating naman ako doon dahil dati nag-tour ako. May customer ako noon, client ko na foreigner. Dinala ko siya diyan sa lugar na 'yan, sa Central Park. Sa Davao. Dinala ko siya, tinuro ko siya diyan kahit hindi ako taga Davao. Kaya nakakarating ako nung kung saan dahil sa customer ko noon, dahil nagtutour guide ako noon, char. Nagtutour guide ako noon kahit hindi ako marunong mag-English. Kahit barok-barok ang English ko, nagtutour guide ako noon. Kaya kung saan ako noon nakakarating mga kapatid. Alas galugad ko na ang buong lugar. Ng probinsya ng Maynila. Kahit barok-barok ang English ko, at least nakakapag-English. Kasi nagtutour guide ako noon. Pati Oragon, kinukulong din doon. Mga bigaon. Nakarating ako diyan kasi may tinuro ako noon na taga France. Foreigner noon na taga France, itinuro ko noon diyan sa Davao. Ayan, nakarating ako ng Ormoc, nakarating ako ng Cebu, nakarating ako ng Davao, Palawan, Boracay. Yan. Saan ka daw sa Bisaya, kapatid na Merly? Sabi ni Unggoy. Four months ago lang pala to, no, kapatid na Merly, itong isa mong video. 290 ang views 4 months ago. Uy, salamat sa patamsak. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Salamat. Tingnan natin ang ating premiere. Okay, malapit na siya. Konting kembot na lang. Lapas Leyte po, sabi ni kapatid na Merly. Lapas Batsoy sa Leyte. Lapas Batsoy. Pagkain lang ang peg. Lapas Batsoy. Di wow. Ba't pala yan? Sabi ni pare kayo, isa pang mapang-asar.
Inaasar ka, oh, kapatid na Merly ni Parikoy. Lapas batchoy pala daw. Itong ginawa mong video na to, silent LS mo to, no? Ano, LS mo siguro to na ginawan mo ng parang music background, ano? Kasi kumakanta ka rito eh. Kasi may bubbles eh. Alam mo naman sa video mo magkaroon ng bubbles. Imposible yun. LS mo to siguro na ginawa mo music live stream. Kasi may bubbles oh. Tagal naman ito. Tagal naman mag-play ng aking premiere. Wala, ano daw, wala, diyo naman kayo didikit sa, ano daw, sa dikdik na ako dito, aping api pa. Wala, di nyo naman, ano, ano daw? Wala, diyo naman kayo, dikdik na ano, andaya nyo naman, andaya nyo naman, dikdik na ako, aping api pala. Wala, patol ka sa amin ni pare ko eh. May mas malalaya sa akin si pare ko eh. Problema mo yun, pumasal ka sa LS ko eh. Talagang maaapi ka rito. Imbis hindi kita aapihin eh. Banggitin mo yung ah, kaguluhan ko doon sa LS mo. Eh, naalala ko tuloy. Kung hindi mo pinaalala, di hindi ko sana sisimulan yung kwento. Wala pa nga dito yung isa eh. Kung nandito pa si Rainy Rio, malamang mapagpatol pa yon. Isa pa rin yung nakatulad namin. Mas malala pa sa amin yun. Si Rainy Rio, pasalamat ka. Wala rito si Rainy Rio. Tsaka si Mary Ann. Yung binaba ni Joe Parks Wawawin. Si Mary Ann Vlog. Nako, mas malala yun. Waray-waray din yun eh. Si Mary Ann. Kung di ako nagkakamali, waray din yun. Si Mary Ann. May live LS din yun. Pasyal ka din sa LS niya. Makakarami ka rin doon ng bagong kaibigan. Pa-member ka din sa kanya, ipi-play ka rin nun ni Mary Ann. Yun na lang ang tanging bayad ko sa iyo, kapatid na Merly. Ang pag-play ko sa iyo. Kasi pag nasa Bicol na ako, bibihira na kasi ako magbaba ng mga member ko. Pag nasa Bicol na ako, bibihira na ako magbaba doon. Load lang yun eh. Siyempre may hirapan ako doon. Pay, 5.18 pa lang excited sa premiere niya. Ang loko ata. Ang loko atat na atat. Ano ka, malapit na kaya ang premiere ko? Seconds na lang eh. Mag-i-start na eh. Habang nandiyan kayo, at least mabibisita nyo pa premiere ko. Eh pag wala na kayo, di sarili ko lang na naman manunood. Ako na naman lang manunood sa sarili kong premiere. 9 minutes na lang, mag-i-start na. Ano ka ba? Huwag kang ano dyan, Merly. Buti na lang wala sila, haha, kasi kung nandito durog na durog ako, malabang. Kung nandito si Mary Ann, ang reyna ng mga unggoy. Kung nandito pa si Rainy Rio, isa pa rin yun na unggoy, malamang. Hindi ka lang durog, gigilingin ka namin dito. Hanggang maging pulbos ka.
Nasa pangatlo mo na ako ha. Ayan, oh, pangatlo mo na 'yan na video sa 13 na live stream mo. Ano to? Music video ba to? Music live stream. Pakinggan ko nga, imit ko muna sandali para marinig ko kung kuan nga no, worship song nga no, ang ganda ng kanta. Wala tong CPR, kapatid na Merly. Wala tong CPR. Walang CPR to na music live stream mo na to. Maganda eh. Dapat linagyan mo ng effects. Linagyan mo ng mga ibon-ibon na lumilipad, mga paru-paro. Pwede mo naman tong kon eh. Gawin talaga tong music live stream, music video live stream. Inedit mo uli, tapos linagyan mo ng effects. Hindi lang yung bubbles. Inedit mo, pakatapos mo mag-live, inedit mo uli siya, pakatapos lagyan mo ng effects. Kasi minsan gumawa na ako ng ganyan eh. Inedit ko siya. Pakatapos kong inedit, linagyan ko siya ng effects ng mga lumilipad-lipad. Hindi lang bubbles. Maganda kasi yung worship song mo. Lagyan mo, pag gagawa ka sa susunod ng music live stream, di nag-live stream ka, tapos na worship song ginawa mo, gawin mo, i-re-upload mo siya, i-re-upload mo, lagyan mo na lang ng effects para mas maganda yung dating. May sounds ka na, worship song pa, pakatapos may effects pa, para may lumilipad-lipad pa, hindi lang bubbles. May CPR pala, i-re-apply mo lang, na-approve naman. Na-approve naman ata eh. Natanggal naman yung CPR. Maganda siya oh. Kahit mag-end na ako ng live ko ha, tingnan mo yung double hits mo kung may dadagdag sa'yo ha. Ipi-play ko pa rin hanggang mamayang gabi. Kasi nagpi-play din ako ng sarili ko eh. Dito sa isang cellphone. Pag tulog na yung may-ari ng cellphone, ipini-play ko. Sarili ko. Kasi bumaba double hits ko eh. Ugoy. Tutumba ang aking monitor. Tagal naman. Ang walang CPR dito itong nagigitara ka no, malamang. Kasi sarili mo to eh. Kung ako magkakamali itong nagigitara ka itong walang CPR dito.
text. May nag-chat. Sino kaya siya? Walang CPR. Akala ko may CPR. Kasi, minsan, nakakakuan eh. Kahit nakalagay na non-CPR, pagkatapos pag i-download mo at in-apply mo sa video mo, nagkakaroon siya ng CPR. Kaya minsan hindi ako nagtitiwala sa non-CPR sa YT. Maliban lang kung sa music library, tapos doon sa vlogs, ayun, walang CPR talaga sila. Kasi akalain ng almost 9 months na nga eh. Yung mga video kong na-upload ko ng lumang mga video ko, nang nakaraan linggo may lumabas pa ng CPR sa akin. Pero nang in-apply ko siya, wala naman siyang CPR na i-download ko. Pero nang nakaraan linggo lumabas yung CPR niya, yung sa kwang ko, sa music, may photo music collection, yung mga picture ko, ginawa ko siyang video. Tapos in-applyan ko siya ng tugtog. Nang dinownload ko, wala siyang CPR. Pero nang nakaraan linggo, may lumabas siyang CPR. Kulay pula pa nga. Kaya i-private ko na lang. Kasi nang hinayang naman akong i-delete ko siya kasi memories ko na rin yun eh. Kaya di ko na lang siya dinelete. Piniribate ko na lang. Kung totoosin, pasok na sa akin yun yung what's our noon. Kasi namoni na nga ako eh. In-apply ko yun noon, hindi pa ako moni. Kaya nang hinayang ako, di ko na siya dinelete. Naka-private na lang. Para kung gusto ko siyang panoorin, pwede ko pa siyang mapanood. Dati, nagdi-delete ako. Nang nag-apply ako ng monetization noon, bago ako mag-apply, nag-delete ako ng 2 video, yung tips sa mga small YouTuber, part 1 at saka part 2. Dinelete ko siya, malalaki ang views noon. Malalaki rin ang tamsak noon. Yung isa nasa 800 na views, tapos yung isa nasa 600 views. Dinelete ko siya. Kasi alam kong mapapalo ako doon ni Lolo, kaya dinelete ko siya. Pero ngayon din ako nagdi-delete. Pina-private ko na lang pag may lumalabas sa akin na CPR. Pag in-apply ko siya na hindi na-approve, hindi, pag may lumabas na CPR na kulay pula, kasi palo yun ni Lolo eh, pula talaga, pina-private ko. Pero kung CPR siyang kulay dilaw, ina-apply ko siya para magi-green ang monetization niya, ang dollar sign. Ganun ginagawa ko. Kasi hindi ko na pwede siyang re-edit. Pag matagal na kasi na lumabas ang CPR, mga ilang buwan na, saka may CPR, hindi mo na pwede siyang i-re-edit. Hindi mo na siya pwedeng i-mute. Hindi mo na siya pwedeng palitan ng bagong background. Kasi kailangan, pag may CPR, agad-agad, papalitan mo, i-mute mo, re-edit mo. Kaya, pina-private ko na lang. Ganun na lang ginagawa ko. Para hindi masayang yung mga videos na na-upload ko. Memories ko na kasi yun eh. Memories of the past. Ganon. Skip ko na lang harang mo ha. Hindi ka pa naman mo ni may lumabas kasing harang mo eh. Kapatid na Marley. Skip ko na lang harang mo, hindi ka pa naman mo ni. Kikita lang sa'yo si Lolo, hindi ka pa naman mo ni, kaya skip ko yung harang na lumabas sa'yo. Sabi mo, hindi ka pa mo ni. Nandito na ako sa nagigitara ka ha. Guys, nag-start na ang aking ang aking premiere. Patamsak naman guys sa kabila. Panood naman ang premiere ko kapatid na Merly sa kabila. Nag-start na ang premiere ko.
Salamat sa mga pumunta sa premiere ko. Pasensya na yung hindi ko nabigyan ng jacket doon. Nandito ako sa main ko eh. Salamat guys sa mga pumunta sa premiere. Salamat. Si pare ko yun. Si pare ko yun. Hayaan mo na siya. Si pare ko lang naman yun. Hindi ako makakapagbigay ng jacket doon. Nagbibigay ako ng jacket dito sa main ko. Ayan ha, nandito ako sa video mo ha. Ayan, nagigitara ka na oh. Ayan. Basta tingnan mo na lang ha, ang WH mo bukas, tingnan mo. Tingnan mo hapon, kung may nadagdag sa WH mo. Huwag mo muna titingnan mamaya. Bukas ng hapon mo tingnan kung may nadagdag. Baka may gagawin ka pa kapatid na Merly. Sige, pwede mo na akong iwanan. Okay lang. May nakatambay naman na isa eh. Basta ipi-play ko to na video mo hanggang mamayang gabi. Kung hihinto ko man mamaya pag end ko, pagpapatuloy ko pa rin mamayang gabi play ang bahay mo. Para yun na lang pinaka ganti ko sa iyo sa pa-member mo sa akin. Pwede ko pang i-play ang bahay mo hanggang nandito pa ako sa Cavite kasi pag nasa Bicol na ako, hindi ko na kayang i-play kasi mahina na ang signal ko doon. Lumalakas lang ang signal ko doon pag gabi. Kaya nag-upload ako ng video doon mga 2 araw bago matapos. Load lang kasi yun. Yung wifi ko doon kasi load lang yun. Nag-LS nga ako doon. 1 oras lang talaga. Umaabot din minsan 1 oras may kalahati. Kasi nga nahina ang signal. Paputol-putol. Pero bihira nga ako mag-LS doon. Puro upload lang ako ng video doon. Naka-play ka sa akin hanggang ngayon, oh. Oh. Ibang hawak kong cellphone, oh. Yan, naka-play ka. Pang ilan mo na ba tong kwan? 1, 2, 3. Pangatlo mo ng video ang naka-play sa akin dito sa 13 video mo. Saan ka sa Saan ka sa Muntinlupa? Kapatid na Marley. Saan doon? Malapit sa Kwan, sa bayan? O malapit ka SM? Muntinlupa. Nakakarating kasi ako dati dyan dahil sa mga customer. Baka may gustong magpamassage dyan sa inyo, kapatid na Merly. Mga kalapit bahay mo. Offer mo naman ako. Dati kasi kung saan ako nakakagala, online massage therapist kasi ako, on call. Kaya nakarating na ako dyan sa lugar na yan. Maraming beses na ako nakarating dyan. Baka may gustong magpamassage dyan sa akin, presyong kaibigan lang. Muntinlupa, ang singil ko ng Muntinlupa is 1-2. Home service na yon, home service or hotel service, massage therapies, 2 hours massage, combination na yon ng reflexology, traditional hilot sa akin. Baka may gustong magpa-service dyan. Mga kalapit bahay mo, lalaki, babae o kung anong klase man. Basta gustong magpa-service. Ng massage. 1 to ang singilan ko ng Muntinlupa. Alabang 1K, Alabang. Quezon City 1.5 singil ko. Laguna 2.5. Manila 1K din. Paranaque 1K din. Cavite 1K din. Pero depende sa layo sa Cavite.
lang, nagmamassage din pala hipag mo. Sayang, akala ko. Akala ko makakakuha ako ng customer dyan sa inyo. Massage therapist kasi ko. Dati yan ang trabaho ko nang hindi pa ako nag-YT. Nang wala naman akong kahilig-hilig dati mag-YT, kundi lang nag-lockdown, hindi ako nahilig mag-YT. Kasi mas malaki kasi ang kita pag sa pagmamassage, pagiging online massage therapist, malaki ang kita. Oras lang ang gugugulin mo, tapos sarili mo pang kita, wala ka pang amo. Pagod lang kasi syempre babiyahe ka, nagko-commute lang ako, wala naman akong service. Pero malaki kita. Nakakarating ako kung saan na probinsya. Bago mag-lockdown, ang pinakalas na customer ko bago mag-lockdown, Laguna. San Pedro, Laguna. Nag-service ako doon ng massage. Bayad sa akin doon 3,500. Yung 500 tip, yung 3,000 yun yung bayad sa akin. May take out pa akong pasalubong, pagkain. Kasi kumain kami noon sa Max Restaurant, tapos tinake out niya ako ng pagkain. Depende sa location sa akin ng bayad. Malaki kasi ang kita sa pagiging massage therapist. Kaso ngayon, wala. Almost magto 2 years na hindi ako nakakapag-massage kasi nga gawa ng ito. Sa panahon ngayon, natatakot din akong maglalabas. Kung di lang nagkaroon ng ganito sa atin, hindi ako papasok sa YT. Hirap-hirap, puyat ka pa, kaunti ang kita. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang kahit papano na nakakasahod naman. Mas malaki talagang sahod pagiging massage therapist. Pagod lang ang kamay. Kama-massage. Nandito ako ha, nandito pa rin ako sa paggigitara mo ha, ayan o. Para nakikita mo. Basta kung hindi ko man tumatapos ngayon, pag nag-end na ako, ipi-play ko pa rin ito mamayang gabi ha, kapatid na Merly. Tapos tingnan mo na lang ang oras mo kung nadagdagan o hindi. Sige kapatid na Merly. Basta nakaplay ka pa rin sa akin hanggang ngayon, nakaplay ka pa rin sa akin. Oh. Yan. Tingnan mo na lang bukas ang iyong oras kung nadagdagan o hindi.
Maraming salamat kapating Nayeng O6 Alay O7. Maraming salamat kapating Nayeng O6 Alay. Ingay. Meron ka na pong moderator kapatid. Maraming salamat sa iyong patamsak. Shout out din sa iyo kapatid Nayeng. Salamat sa pagpasyal mo sa aking munting bahay kapatid Nayeng. Salamat. Kung meron ka pong premiere dyan, meron ka pong bagong upload na videos, pwede mo pong ibaba at para matamsakan natin, kapatid na Yeng, O6 Alay O7. Mega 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 love sardine sa iyo kapatid. Yahoo! Baba mo po kapatid na Yeng yung premiere. Kung may premiere ka o may new upload videos, tamsakan po natin. Salamat sa iyong patamsa, kapatid na Yeng. Sige, bisitahin ko kapatid na Yeng ang yung bagong upload na videos. Tamsakan natin, dikitan natin. Kung hindi pa kadikitan sa aking mga kaibigan. O, diba? 38 views 1 days ago. Natapos ko na kapatid na Yeng, mag-iwan pa ako ng baka sa iyo kapatid na Yeng. Ilalagay ko pa ang aking pangalan sa dulo para alam mo. Balik, maraming salamat kapatid na Barok sa iyong pag-stay uli, pagbalik. Salamat. May LS ka ba ngayon kapatid? Yan kapatid na Yeng, nag-iwan pa ako ng baka sa iyo ha. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo kapatid na Yeng. Yan kapatid na Yeng, dikit kalimbang, may bakas pa, may pangalan ko sa dulo. Salamat. Salamat kapatid na Barok sa iyong pagbalik. Barok balik bayan. Salamat. Tayo'y nagkasama muli. Salamat. Mamaya, sige, pasyal ako sa'yo. Joey Finest. Joey, di ba? Joey. Di ba, no? Joey, no? Joey, Joey, o Joel, o Joey. Sa'yo na yun. Mag-a-appear naman sa akin yan ang notification mo. Nakakalimbang all ka na naman sa aking main eh. Itong monitor ko yan ang aking main.
Joel. Oo nga, Joel. Di ba sabi ko sa iyo, kung di Joel, Joey. Oh, finest. Oh, di ba? Sinabi ko naman, di ba? Inulit ko naman. Joel. Kung hindi Joey, Joel. Oh. Joel ba? Joel. Tama naman sinabi ko, finest. Oh. Shout out, Bersal Vlog. Mega love. Sardine sa'yo, kapatid na Bersal Vlog. Yahoo! Bersal Vlog na yan. Pag ala pa, Barok, tulog na ta. Tulog na. Salamat, kapatid na Merly. Naka-play ka pa rin sa akin ngayon, kapatid na Merly. Nandun, di pa natatapos yung paggita-gitara mo. Kapatid na Merly. Nandiyan si kapatid na Bersal Vlog, ayan o, nagbaba ng bahay. Bersal Vlog na yarn. Baka gusto nyo dikitan, bisitahin ang kanyang bahay ni kapatid na Bersal Vlog. Isang madalas bumisita sa aking LS, si kapatid na Bersal Vlog. Himala, no? Matagal ako nag-LS ngayon. Sa bagay dati naman, matagal pa ako nag-LS. Nang hindi pa ako morning noon, na naghahabol pa ako ng watch hour ko noon. Minsan umaabot nga ako noon 6 hours eh. 6. Pinakamahabang LS ko po, 10 hours. Nang hindi pa ako morning noon. 3 times a day akong nag-LS. 2 live, 1 silent. Ganon po ginagawa ko, tapos sunod-sunod ang aking premiere. Ganon. Guys, nagbaba ng bahay si kapatid na Barok. Barok, akyat bundok. Uy, ganda naman ito. Sana all. Tatamsak ako kapatid na Joel ah. Nag-iwan din ako ng bakas. Nagtamsak ako kapatid na Joel ah. Nag-iwan din ako ng bakas. Sana all nasa Korea. Pasyal mo naman ako dyan. Kapatid na Joel. Dalhin mo ako dyan. Tapos magtatrabaho ako dyan. Ampunin mo ako, dalahin mo ako dyan, tapos magtatrabaho ako dyan sa'yo. Houseboy mo ako. Tagalinis, tagaluto, tagalaba, taga-plancha, taga-dilig ng halaman, taga-gapas ng damo, taga... lahat. Taga-massage mo. Kaya kong gawin yan. Nanonood ako ng video mo ha. Kaya kong gawin yan. Maglaba, magluto, magplancha, maglinis ng bahay, magpaligo ng aso, maggapas ng damo, mag-trim ng mga halaman mo dyan kung sarili mo ang bahay. O. Tapos, hanap mo ako ng ekstrang mapapasukan dyan. Ano daw? Sige na, kapatid. Dalhin mo ako dyan. Sa lugar na yan. Giatay. Kala ko pa naman sa ibang bansa yan. Kala, di ba nasa ibang bansa ka, kapatid?
Kapatid, na Barok, di ba nasa ibang bansa ka? O kahit dito, kung nandito ka sa Pinas, dalhin mo ako dyan sa lugar mo. Basta sweldohan mo lang ako. Hmm. Pag sinweldohan mo ako, pag nandyan ako sa hihinto na ako mag-YT. Basta tamang sweldo rin ha. Huwag naman yung parang hihingiin mo na lang yung trabaho ko. Lahat gagawin ko sa loob ng bahay mo. Mag-aalaga ako ng anak mo. Mag-aalaga ng anak mo. Maglalaba, magluluto, magpaplansya. Maglilinis ng bahay. Tapos, ayun, maggagamas ng damo. Ayun. Kaya nga, eh di ba medyo, kung ano naman, baka nga lang gusto mong kunin ako. Tapos, imamassage pa kita kasi, mega love shoutout sa'yo, Bella Jess. Mega love shoutout. Bansa ng Kurukan. Mega love shoutout, kapatid na Bella. Baba ka po bahay mo. Baka lang gusto mo, kapatid na Barok, para magkaroon naman ako ng trabaho. Sige na. Isa akong massage therapist din, kapatid na Barok. Dati yan ang trabaho ko nang hindi pa nagla-lockdown, wala pa tayong mga COVID-COVID. Yan ang trabaho ko. Dati akong isang online massage therapist. At dati akong nag-aral at meron akong certificate, meron akong katibayan ako isang massage therapist. Baka lang gusto mo. Iba sahod ng nakaupo, iba sahod ng nakasayo. Barok ngayon trabaho. Baka nga gusto mo. Kapatid na Barok. Salamat, kapatid na Bella J, sa pagpasyal mo, sa pagtamsak mo. Maraming salamat. Baka lang gusto mo, kapatid na Barok. Sige na naman. Eh di wow, lahat na lang alam mo, lahat na lang marunong ka, edi ikaw na. Baka lang naman. Ayaw mo talaga ha? Gusto mo lang makalusot eh. Massage muna bago therapist. Sulit naman. Pag ako nagmassage, sulit. Hindi magsisisi ang client ko. Promise. Sulit ang bayad niya sa akin. Sulit ang gagawin ko sa kanyang service. As in service. Wag mo lang dudumihan ang utak mo sa salitang service. Wala pa akong naging client na nagreklamo sa akin na hindi sila na satisfy sa service ko sa pagmamassage. Kambal ni Bella Jess, mega love shoutout sa'yo, kapatid. Meron ka na pong moderator. Barok need din job, Barok ala job ngayon. Naku, ewan ko nga sa'yo, tumigil-tigil ka ngayon, nasa ibang bansa ka, kapatid na Barok. Kapatid na Joel, nasa ibang bansa ka, wag kang ano. Ang mga videos mo nga na ina-upload mo, nasa ibang bansa Hindi naman yan nasa Pinas Maraming salamat, kapatid na Bella, sa patamsak mo uli. Happy ending na lang talaga. Ay, ginagawa mo ata yan, kapatid na Barok. Ikaw dami mong alam Dami mong alam, kapatid na Barok Ginagawa mo ata yan. Salamat, kapatid na Bella, sa iyong patamsak uli. Maraming salamat. Malaking tulong sa akin yan na patamsak mo, at kung sakasakali, malaking tulong sa akin ang iyong paharang na hindi mo skip ang aking harang. Maraming salamat. Ikaw kapatid na Barok dami mong alam
Isa kang alamata, isa kang henyo. Mega love shoutout sa 4 million in the house. Mga videos ko dito, lahat yan. Oo nga, mukhang ang videos mo naman mukhang nasa ibang bansa lahat eh. Bakit meron man yan dito sa Pilipinas? Saan ka ba dito sa Pilipinas? O, para magkaroon ka ng ganyan ng mga videos, alangan naman, kinopya mo lang yan, kinuha mo lang sa YT. Di ba? Malamang, kapatid na Barok. Halata naman na veterano ka eh. Pagdating sa, sabi mo nga, di ba, isa ka rin reflexology, isa ka rin massage therapist. Oh, di ba? Gawain mo siguro, no, kapatid na Barok, no? Gawain mo siguro yun, ano? Sa akin, hindi. Pure clean massage lang. Cavite, saan ka sa Cavite? Kapatid na Barok. Taga Cavite rin ako para mahalaan mo. Saan ka sa Cavite? Gentry, Amadeo, Silang, Indang, Imos, Anabu, Cavite City, Tansa, ah, oh yun nga, nabanggit ko na yung 13. Sa Bacoor. Ako sa'yo. Bala ka. Saan ka dito sa Cavite? Kapatid na Barok, akyat bundok. Santos Cavite. Santos sa Cavite. Okay. Maniwala ako kung sa Silang. Sa Tagaytay ba to? Ano to? Golf ya? Malamig dyan ah. Malapit sa Mindes. Kapatid na Barok, malapit sa Mindes, di ba? Silang. Hmm. Yung marami ka rin na kliyente dyan sa massage. Sa may Santa Rosa, Laguna, malapit kapatid. Itong kuan na to. Itong park na to. Sana all. Sana all nakakapunta sa mga ganyan. Init. Yan ah. Ilang oras ba tong video mo na to? 15 minutes. Oh, hanggang ngayon nandito pa ako sa video mo.
Sige.
50 supa member, tapos supalipad 64. Dagdag naman. Nakaparparaan. Mega love shout out to you, my friend, family. Thank you, my friend, for your thumbs up. Thank you, thank you. Germa.
Oo nga, Goy eh. Mamaya-maya, malapit na rin ako mag-end. Kinukumpleto ko lang to na 4 na oras. Kinukumpleto ko lang to ng 4 na oras, Goy. Malapit naman. Para sulit naman ang aking LS. Kailangan natin magkuhan. Kasi medyo mababa ng aking, nakatuwad nga ng aking watts hour eh. Bumaba aking WH. Kaya kailangan kong habaan ng LS ko. Oo, 7 minutes lang naman yun yung premiere ko. Kumain ka na, Goy? Ano ulam mo, Goy? Ano ulam mo, Goy? So yan mga kapatid, maraming salamat po ha. Sa mga pumasal sa akin sa hapon na to, sa live ko na to, maraming salamat po. At maraming salamat din sa nagpalipad sa akin ngayon. At sa iyo kapatid na Merly, maraming salamat sa pamember mo sa akin. At sa inyo lahat, sa iyo Mamila Pray, alam ko nakabidyo ka sa akin. Ganon din sa iyo Goy, na Rainer, at sa iyo Parikoy. Sa lahat, basta po sa lahat na bumisita po sa akin dito sa live ko sa hapon na to, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. At isang mapagpalang hapon po sa inyo mga kapatid. Bye-bye. God bless you po. Maraming salamat mga kapatid. End na po tayo. Salamat.